Ayan, mega shoutout sa iyo, Lovers Moon, Dikit or Gayuma, Tamsak, mega shoutout sa iyo, Dikit or Gayuma. Ayan, mega shoutout sa iyo, Lovers Moon, Dikit or Gayuma, Tamsak, Ayan, mega shoutout sa iyo, Jamal Mayumas. Ayan, may jacket ka na rin na Jamal. Dikit or Gayuma, ayan, may jacket ka na rin. Salamat. Si Honey Vlog po. Ayan, maraming salamat, Honey Vlog. Ayan, single man vlogger, Damsak host, mega shoutout sa iyo, single man vlogger. Ayan, si Jamal Yahoo. Ayan, pwede kayo magdikitan kayo sa guba ng bahay. Ayan, Lucilla Rers, mega shoutout sa iyo. Ayan, si single mom, Damsak ho. Salamat sa iyong patamsak. Jamal, ayan, patamsak bro. Kung okay lang. Sige, tamsakan ako na. Naanak ko sa balay ni mo, Jamal. Kuya Ganggang, ayan, mega shoutout sa iyo. Ayan, ikaduha ko nga tamsak sa imo bay, Jamal. Ayan, sa mga bago abot, ayaw kalimot sa pagtamsa kay host. Agoy, salamat kayo. Ayan, single ma'am, Vlogit OFW3, Dan Polpak. Host, ayan, may jacket ka na single ma'am. Ayan, Kuya Gagang, guys, patamsak sapat na. Ayan. Guys, dikitan ninyo yan si Kuya Ganggang. Jamal, ayan dan sa'yo single. Dark Angel, mega shoutout sa iyo, Dark Angel. Ayan, Dark Angel, tamsak. Ayan, salamat sa iyo patamsak, Dark Angel. Ayan, si Jamal, Dark Angel, pwede pa tusok. Ayan. Ayan guys, isdaan, dikitan lang kayo yung mga nagpababa dyan.
Mr. Kling, ayan, Bon Sop Sop, good evening host. Mr. Kling Lamon, salamat ay kadayaw sa mo. Muni da agaw ako kain na. Ayan congratulations na Mr. Kling Lamon. I am in Whitebird Channel, Damsak House. Mika Mika shoutout sa iyo. Whitebird Channel, Dark Angel. Whitebird Channel, ayan, Dark Angel, Bon Sop Sop. Salamat Lamon. Congrats sa Mami Jonapi. Ayan, B ni Aldrin Iscano. Mega shoutout sa iyo. Ayan, may jacket ka na ha. Ayan, Jaman Leon Vlog. Mega shoutout sa iyo, Leon Vlog. Arian Official, Dantam Sakos. Ayan, maraming salamat. Single Mom Vlog it OFW. Ayan si Leon Vlog Jaman, nagbaba ng bahay. Leon Vlog 76, Mari family, mega shoutout to you. Assalamualaikum. Ayan, PN ni Aldrin, MIBird Channel, dan tamsak sa'yo, thanks.
Ayan, Conlari Villanueva TV, Haram, mika shoutout sa iyo, Conlari. Ayan, Conlari Villanueva, ayan, may jacket ka na ha. Salamat sa iyo, Pahara. Bonsubsob, ayan, Leon Blanc, Farah Blanc, Dart Inson. Windapar Damsak Host, mika shoutout sa iyo, Windapar. I am N. Winbird Channel, Aldrin Iscano Dan, sabi ni M. Whitebird Channel. Bonsubsob, thank you po sa nagbalik. This is the remix of Pilipinas Music Mix Official. Ayan guys, magdikitan. Ayan si Gwenda Par. Ayan official Twin Chris dan tamasak dating dikit. Ayan si Gwenda Par, PE ni Aldrin Iscano, Gwenda Par, lover dan tamsak. Ayan, Pini Aldrin, Bon Sub. Ayan, nagbaba ng bahay. Windapar, Pini Aldrin, OTW. Ayan, si Colari, Damsa Cross at Dikit. Ayan, salamat Conlari Villanueva. Ayan, sige, magbaba ka ng bahay mo, Conlari Villanueva. Tropang Baliw, Padamsak at Dikit sa Premier, guys. Ayan, may shoutout sa iyo, Tropang Baliw. Ayan si Widerbird Channel, Conlari. Ayan, Conlari, nandito ako sa bahay mo. Ha? Ayan, Conlari, nasa bahay mo ako. Ha? Ayan, Marvin De La Rita, MLS Okay Homes. Mega shoutout sa Marvin. Single mom, Dan Pagpak, Gwenda Farm. Ayan, Sir Leo Tutorial TV, Tamsak Lodi. Mega shoutout sa iyo, Sir Leo Tutorial. Salamat sa iyong patamsak. Guys, nag-LS yan si Sir Leo Tutorial TV. Lablabin nyo. Single mom vlogger, nag-LS din yan, guys. Dikitan ninyo guys yan si single mom vlogger. Tropang Baliw, Patamsak, ayan para vlog. PA ni Aldrin Iscano, Bon Subsub, Gwenda Par, ayan. Marian Official, Tropang Pinoy TV, Dan Damsak sa Premier. Rochelle and Rohan TV host, Dan Bolpak. Salamat Rochelle. Rochelle and Rohan TV. Ayan, pa-jacket. Ayan, may jacket ka na para. Ayan, Sir Leo, Tropang Pinoy, ballpack shirt lang, guys. Kulari Villanueva, ayan, balablab guys kay Kulari. Ayan, Gwenda Par. Ayan, dikitan ninyo yan guys si Gwenda Par. Ayan guys, yung mga nagbaba dyan. Ayan, Caleb Arisa, mega shoutout sa iyo. Guys, palablab muna ako sa bahay ni Mrs. si Bob Ringnars. Ayan, palablab sa nakapin. Ayan, Caleb Arisa, Cheryl, 26 Castro, mega shoutout sa iyo. Single mom, guys, palablab dyan sa bahay ni single mom vlogger OFW, napaka-legit niya guys. Ayan, Cheryl. Ayan, Marian Official. Caleb Arisa.
Ayan, Cheryl, 26 Astro nagbaba. Gwyn, the Far Marine Official, Cheryl. Para Vlog. Ayan, BY is Waging Help Me Channel. Rochelle, ayan, Dan Palpaksa ng Kapin. Salamat, Rochelle. Ayan, Mari family, guys, please connect the house of Mari family. Gwinda pa, Rose Bayer. Ayan, Marian official po bring nurse, Dan Tamsak, dating dikit. Para lang, ayan, Cheryl, Lagwama, Gwinda pa, lover. Rochelle and Rohan, ayan, nagbaba. Cheryl. Ini Aldrin, Caleb, Arisa, Dan. Ayan, si Caleb, guys, nagbaba ng bahay. Priya, Damsak Host, Mika shoutout to you, Priya. Cheryl, ayan, Lucila Girls. Mika shoutout sa iyo. Ayan, papaba ng bahay mo, Lucila Girl. Ayan, Gwenda Parbon, Sob Single Mom. Guys, dikitan ninyo yan si Lucila Girls. Legit din yan, guys. Nag-eli siya every Friday. Marian, ayan, lalab, sa new. And Cheryl, Freya. Guys, please connect the house of Freya. One Sob, Queen, the Pardaber, Biwa is Wagi. Ayan, ang baba ng bahay. Rose Bayer, Freya, V.N.A. Aldrin, Marian Official, Dan Tamsak. Cheryl, ayan, nagbaba, guys. Marian Official, balalabs naman po. B.N.A. Aldrin, ayan, nagbaba, guys. Ayan si Para, Kalib Arisa Dan, Gwenda Parbon, Sob Dan Pulpak. Ayan, Cheryl, Marian, Ropang Baliw, Sir Leo Tutorial, TV Dan. Ayan, nag-elis yan, guys, sa Sir Leo Tutorial. Ayan, si Rodjan, Gwen, Dan, Polpak, Priya. Ayan, guys, please connect the house of Priya. Marian Official. Ayan guys, Cheryl Castro, Guadalupe Vlog, Rhea Dan po pabalik. Ayan, may kami shoutout sa iyo, Guadalupe Vlogs. Cheryl Castro, Cheryl 26 Castro. Ayan si Para Vlog, Gwen Daparlan. Kunlari, Villanueva guys, balablab sa bahay ni Kunlari. Ayan, Rose Bayer, dikit lang guys, ukli agad. Guadalupe, Marian Official, Tropang Baliw. At tamsak guys sa primer ni Tropang Baliw. Music makes official. Ayan, tamsakan ko yung bahay ni Tropang Baliw. Mayroon pa akong alagad na hindi nakatamsak. Ayan, 109. Saudi versus Philippines. Ayan, single mom vlogger guys, lalablamin nyo yan, napaka-legit ng bahay. Nag-LA siya guys sa single mom. Ayan, Dan Paul Pak Rhea, sabi ni single mom.
Linmix Channel, Emil Osohos, Bini Aldrin, Rogel, Ayana Freya, Guadalupe, Rogel, Rohan Tibidan. Linmix Channel guys, Emil Osohos, Miguel Love, shoutout sa iyo, Linmix Channel. Ayan si Bon Sob nagbaba ng bahay. Guadalupe Bon Sob dana po pabalik na lang. Salamat. Ayan official James Villazin, dating dikit. Rochelle, ayan Ini Aldrin Damo. Bria guys, please love your footprint with love. Mira Santos, tusok na tusok. Ayan, mega shoutout sa iyo. Mira Santos official, Bon Sob. Ayan, Rose Bayer. Para vlog, VE ni Aldrin Iscano. Marian, palalabas naman po pabalik. Ayan guys, yung nadikit na ni Marian official. Ayan, balikan nyo guys. Mira Santos, Ann, hello, mega shoutout sa iyo, Ann. Dan all like host. Ayan, salamat. How are you? Okay, I'm fine. Ayan, Wong Jin, Damsang, mega shoutout sa iyo, Wong Jin, Cheryl. Konlare, ayan, Mira Santos, Silhos, pahingi ng saging. Thanks. Ayan, titingnan ko ha, Mira Santos, kung mayroon pa ba akong hindi nakadikit sa iyo. Ayan, Mira Santos, sige, nandito ako sa bahay na binaba mo, ha? Mira Santos, nandito ako sa bahay, ha? Ayan, para Cheryl Castro, tusok din, dating dikit. Ayan, official. Para vlog, ayan, Conlare Villanoida TV. Thank you so much. Ayan, welcome, Mira. Ayaw sige o truwing at imo ang awat ituyo-tuyo kantod mo tulog DJ Eugene, the magilis Bombay imong Remix. tambo. Ayan, si Linmix nagbabaan, Wong Jin OTW. Jesus love you, TV, mega shoutout to you. New upload guys, ayan, pakunik sa new upload niyan. Ayan, Cheryl, Wong Jin, and single mom OTW, Bon Sob, ayan, new upload. Cheryl, 26 Castro, ayan, nagbaba ng bahay. Marian, new upload, patamsak guys. Ayan guys, palablab sa new upload ni Marian. Cheryl, 26 Castro. Ayan, puntahan ko nga yung bahay ni Marian. Ayan, sarap nga. New upload Mariana, dito ako ha, panoorin ko muna. May simple home recipe, biryani chicken, Arabic food. Ayan, dito ako sa bahay mo Mariana, papanoorin ko lang muna itong biryani. Ayan, Kulari, ayan, MYBer channel, ayan ang gawin ng bahay. Anwang Jindan Pulpa, new upload. Anhilitor.
Ayan, Tropang Baleo, B. ni Aldrin Isgano, dating dikit, and Cheryl Castro, connected already from Min and connect my ninja. YouTube Idol. Ayan, Marian Official, nandito ako sa bahay mo ha. May ididikit ako sa iyo, Marian Official. Ayan, Lil Mix Channel, Cheryl 26 Castro. Ayan, Bini Aldrin Iscano, Lil Mix Channel, Dan Cheryl. Ayan, nagbaba ng bahay. Marian, salamat host. Ayan, dan ako sa bahay mo, Marian. Ha? Nagbigay ako sa'yo. Meron pa pala ako hindi nakadikit sa'yo. Bini Aldrin, Jesus, love you, TV, dan damsak sa'yo. This is the mix of DJ. YouTube Idol. Ayan, BN ni... may ibibigay din ako sa bahay mo, PE ni Aldrin Iscano. Ayan, PE ni Aldrin Iscano, nandito ako sa bahay mo. Ha? Ana, connected with you, single mom, Bon Sob Sob. Special Laing, Sinantulan by Sherry Mills. This is Ayan, Bon Sob Sob Invaders, Lovers TV, Tamsak Idol, mega shoutout sa iyo, Lovers TV. King Amor, Danto Sokhos, mega shoutout sa iyo, King Amor. And ayan, Tropang Baleo, Patamsak guys. Ayan, Lin Mix, P. ni Aldrin Dikit sa iyo, Jesus love you. Isar family, hello, mega shoutout to you, Isar family. King Amor, MLSO host, mega love shoutout din sa iyo, King Amor, and Bon Sob Sob OTW. Ayan si NY The Bird Channel. Nagbaba guys. Ano yan? Jesus love you. Things return back to you. I visit you in the afternoon. Ayan, Marian Official, Bon Sob Sob Dan, is our family Christian, Tropang Baleo, Batamsak Dikit. Jesus love you. Ayan guys, sulod lang mo diri. Ayan yung mga nag-BG, ayan, panulod na mo. Team Sisid, Tamsak Halls, mega shoutout sa iyo, Team Sisid. New upload, ayan, Will Mix, Marian Official. Guys, palablab sa nakapin. Ayan, Team Sisid, Premier, Batamsak ho. Sige, Team Sisid, nandito ako sa bahay mo. Tamsakan natin yan. Ay, may ididikit pa rin ako sa iyo, Team Sisid. Team Sisid, nandito ako sa bahay mo ha. Ididikit ko sa iyo to. Balvin Yaranda Lumon, mega shoutout sa iyo. Batamsak sa Premier. Ayan, Team Sisid. Ayan, may pang 10 tamsak dikit na rin sa'yo, ha? Yung alagad ko. Ayan, guys, balablab sa primer ng aking pinsan na si Balvin Yaranda. Ayan, Cheryl Castro and new upload.
Ayan, Team Sisid, wala na akong pandikit sa'yo, host. Kasi lahat nakadikit. Okay lang, okay lang. Hayaan mo na, Team Sisid. Marian Official, ayan, single mom, Dan Polpak. Gumawa lang kasi ako ng dalawa. Dalawa lang yung bago kong ginawa din. Ayan, Emiler Gerald, Team Sisid, Balvin Yaranda, guys, balablab sa Bremer. Balablab guys sa Bremer, aking pinsan si Balvin Yaranda. Homendi Marty, hello my friend, mega mega shout out to you. Homendi Marty, saludos amigos, amiga. And invite Dan Pulpak, please return. The Drixie, mega mega shout out to you. Pit lover, prot lovers. Ayan, si Ren, langgaman ng bahay. Homendi Marty, The Trixie. Ayan, si Limix Channel, Bunsob-sob. Team Sisid, ayan na MY Bird. Tamsak mo sa akin, host, yung dalawang host, Bisaya. Sige, sige, M. MY Bird, ayan, sige, sige, ibaba mo nga yung bahay mo. Mina Marty. Ayan, sige, sige, nandito ako sa bahay mo, MY Bird. Ayan, nandito ako sa bahay mo, ha. Panoorin ko muna. New upload, guys. Ayan, Sherriel, Hamidi Marty, Marian, Official, Dan. Ginat, ML is a host. Mika shoutout sa'yo, Ginat. Bonsob-sob, Homin, OTW. Ayan, si Team Sisid, guys, balablab sa Premier, Simply ka lang, mega shoutout sa iyo and idol din sa iyo. Robang Baliw, ayan guys. MY Bird, daghan salamat host. Welcome, welcome. Ayan, Janan, King Amor. Maria Official Marcel Dan. Balvin Yaranda guys. Balablab sa premier ni Balvin Yaranda guys. Ayan yung may mga premier. Tamsakan natin guys yung may mga premier. Homin Di Marty, Conlara Villanueva, Single Mom, Dan Paul Pac, Marcel Fabiola. Ayan is Rambit Radio. Hello, mega shout out to you is Rambit Radio. Ayan, may jacket ka na is Rambit Radio. Para vlog, ayan, nagbaba Marian, Bonsob-sob.
Balvin Yaranda guys, balablab sa bremer ni Balvin Yaranda. Ann Marian Official, ayan Bon Sob. MY Bird Channel, ibabag baleni mo, MY Bird Channel. Kylie, kala ko wala ka host. Ayan, maraming salamat Kylie. Ayan na, napod ko sa balay ni mo ha. Ang ikaduha na ako nga kuan, MY Bird. Ayan, maraming salamat sa iyo, Kylie. Ayan, nina pa ako nasilip sa channel mo. Ayan, medyo bago-bago pa lang, mga 37 minutes pa lang tayo nag-umpisa. Ang akin ka lang dan. New upload guys, ayan, PN ni Andre Niscano, Janad Langs, ayan, nagbaban ng bahay. Jesus, love you guys. Please connect. Viber channel. Annalyn Galindis. Mega shoutout sa iyo, Annalyn. Tamsak. Ayan guys, lablabin nyo yan si Annalyn Galindis. Nag-ealish yan. Ayan, let me single man. Ballpark sa Bremer. Mosokli, please. Jesus, love you. Let mix. Streambit Radio, hello po sa lahat. Tamsak lang po, sapat na. Ayan, sabi ni Streambit Radio. Janet and Balvin Yaranda guys, balablab sa bahay ni Balvin Yaranda. Ayan guys, balablab sa nakapin bahay ni Balvin Yaranda. My bird and Robang Baliw. Honlara Vinyaloiba, Bon Sob. Ayan si Avi Gaurin TV. Miga shoutout sa Avi Gaurin. Ayan guys, balablab sa nakapin, bahay ni Balvin Yaranda. Patamsak sa nakapin. Omid Marty, Jesus love you. Janet Lag, Bon Sob Dan. Cheryl, ayan Balvin Yaranda, salamat host. Ayan, welcome. Guys, balablab sa bahay ng aking pinsan si Balvin Yaranda. Proud OFW si Nanay, Tamsak host. Miga shoutout sa iyo, Proud OFW si Nanay. My bird, ayan Cheryl, Jesus love you. Kylie, drop ang baliw, tusok dan, sabi ni Kylie. Ayan, para aking kanang dan sopli. Palablab sa nakapin guys, nakapin. Kita Gali, Mika shoutout sa iyo, Tita Gali. Janet, ayan, Marian Obisian. Len Mix, Tita Gali, MLS host. Mika love shoutout sa iyo, Tita Gali. Ayan, Bon Sob akin, OTW po. It's me, Laura. Mega shoutout to you. It's me, Laura. Hello, host. Thank you so much for coming again. It's me, Laura. Guys, please connect the House of Jesus. Love you, TV. Ayan, Konlari, Balvin Yaranda sa nakapin, Tamsak Dikit. Ayan, sabi ni Konlari. Team Sisi, Dropang Baliw, Dan Bulpak, Tita Gali, nalit na yata ako, host. Wala pa, Tita Gali. Kaumpisa po pa lang. Dan tusok sa nakapin, sabi ni Kylie. Kumusta na yung bahay mo, Kylie? Ayan, Lemix, My Bird. Ayan, Team Sisid, Dropang Baliw. Salamat, Team Sisid. Premier guys, patamsak sa premier ni Team Sisid. My Bird Channel. Ayan, sa mga Bisaya diha guys. Ayan, sulod-sulod lang mo. Sugod na tagpangisda kay Kabuntagon. Baby, Cedric TV, mega shoutout sa iyo, Baby Cedric TV. Ayan, may jacket ka na. Cheryl, ayan, Damsak bakas lang. Jesus love you. Ayan, Kondari. Ayan, Balvin Yaranda, iwanan na bakas, sure ang balik. Ayan, akin lang, Jesus love you, Dan. Kylie, 960 po, kagabi 971. Okay lang yan, Kylie. Ako nga, nung isang araw, 8.6
6.86. Ngayon, kanina 8.80. Minukbang yung 60. Kaya nagmingwit ako ulit na dagdagan ng 20. Ayan na, Bibi Cedric host. Proud OFW si nanay ito. Sige, proud OFW si nanay. Gabi Tolentino, aking kanang miga-miga shoutout sa inyo. Ayan, Colani Villanueva, Sherelle. Janet, thank you. Sherelle, M.I. Bird, ayan, aking kanang. It's me, Laura. Tita Gali, balablab naman guys sa Bremer. Ayan guys, balablab. Tita Gali, ayan, puntahan ko muna yung bahay mo, Tita Gali, ha? Kamsa ka natin yung Bremer ni Tita Gali. Ayan, Tita Gali, dito ako sa bahay mo. Wala pa palang tamsa. Mayroon na. Ayan na, 11. Guys, balablab naman sa Bremer ni Tita Gali. Ayan, Farah. Ayan, tita. Ako na, host din, ipinaakyat talaga. Ayan. Pinaangat. Yan talaga. Sige. Ayan, palalabits naman. Tita Gali, dalawa na host. Ayan, salamat, Tita Gali. Aking kalang Bon, salamat. Tim Sisid, M.I. Bird. Ayan, Kunlari, Janet Vlog, ayan nagbabat Team Sisid, patamsak sa Bremer guys ni Team Sisid. Jesus love you, aking kalang Bon, sub. Ayan nagbaba. Ayan, Berly Montalis, tamsak harangdan. Ayan, mika shoutout si Berly Montalis. Guys, dikitan ninyo yan sa Berly Montalis, napaka-legit niya. Kunlari, ayan nagaba. Ayan si Kylie. Ayan, palablab muna guys sa bahay ni Kylie. Ayan, nakapin. Pagkatapos kay Tita Gali guys, gusto ng bananas, visit lang kayo sa house ko. Ayan, Bon, sub, and Weber. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Kylie. Ayan, Janet, bahay mo po. Lynn Mix, Farah, GC Bon, Dan Paul pa. Gabi Tolentino, Sherelle, Bernie Montales, daming gadget sa amin ni Bernie. Ayan, design lang yan, Berlie. Salamat. Ayan, Dimsi Sid, aking kalang Janet, ayan. Berlie Bremer, padamsak. Ayan, sige, puntahan ko yung Bremer ni Berlie. Guys, palablab sa Bremer ni Berlie Montales. Ayan, tamsakan natin, pang 54 ako ng tamsak kay Berlie. Kylie and Jesus love you, TV Dan. Kasabwat, mega shoutout sa iyo, Kasabwat. Klaseng laki ng revenue. Ayan. Minsan lang nakatsamba ng malaki, Berli. Minsan lang, tapos wala na. Liliit na. Nakatsamba lang isang bisis malaki, tapos mga maliliit na lang. Ayan, daily live bababsan, Tropang Baliw, Kasabwat, ayan Miguelis Gidchen, Dan. Mega shoutout sa iyo, Miguelis Gidchen. Balpinyaranda guys, walablab sa Bremer. Ayan na guys, yung may mga Bremer, tamsakan natin. Kay Balpinyaranda pala, hindi pa ako nakatamsak. Ayan, Lumon, tamsakan ko. Bang 52 ako na tamsak. Kaya kalingaw ako. Ako ang laki ng bilis.
Laki ng bills. Ayan na, Jesus. Mang Elis, ayan, Marian Official. Balablab naman po. Tita Gali, ang view din host, di niya pinapataas. O Tita Gali, pati view, minumbob pangan din. Ang view din host, di niya pinapataas. O Tita Gali, ayan Kizar Vlog, MLS, miga shoutout sa iyo Kizar. Ayan Cheryl, Babysit Break. Kylie Bonsob-sob Kulpak, Balpinyaranda, patamsak sa primer guys. Bonsob-sob Cheryl, ayan nagbaba. Kylie Janet, naunahan na kita. Comedy Party Marian Official, Jesus Love You TV. Guys, please connect the house of Jesus Love You. O nga Tita Gali, pati view, ang hirap anuhin ni Lolo. Pati view pa naman, at saka tamsak na mumukbang. Ayan, Tita Gali guys, balablab, aking galang. Ayan, Cheryl, Kunlari, Jesus Love You TV. Ayan, dilile po Bhamsa, Belbinyaran na guys, balablab sa primer, dilile po Bhamsa. Izar Marcel, dating dikit. Kylie, ayan, Mariana, official tusok dan. Ayan si Miguelis Kitchen, nagbaba ng bahay. Balbinyaran na guys, patamsak sa aking pinsan. Ayan si Rapi Dimahon, tamsak. Miguel shoutout sa iyo, Rapi. Ayan para Homindi Marty, guys si Rapi Dimahon. Ayan nag-Elis din yan. Ginat Dangs, ayan Mang Elis Kitchen. Cheryl 26 Castro Rapi, salamat po. Ayan, welcome Rapi Dimahon. Berly Montales dan Bala. Tita Gali, simple ka lang dikit. Ayan guys, balablab na naman sa nakapin bahay ni Tita Gali. Cheryl, ayan, Berly Montales primer guys, patamsak sa primer ni Berly Montales. Napaka-legit niyan guys, puntahan nyo yung bahay ni Berly. Cheryl, ayan, Balbinyaran na guys, balablab sa bahay. Aking ka lang, Tita Ting, sabi ni aking ka lang. Kylie, ayan, Tita Gali Vlog, Dan Pulpa. Guys, balablab sa nakapin. Rupang Baliw, ayan, Balbinyaranda, dikit. Padamsak guys, ayan, Rapi, dikit tayo. Ayan, sabi ni Rapi guys, nag-elis yan si Rapi Dimahon. Ayan, Tita Gali, aking galang guys, palablab sa nakapin, bahay ni Tita Gali guys, nakapin. Helen Iwan, tusok saan. Ayan, miga shoutout sa iyo. Helen Iwan, Marian Official Star Vlog, I am your friend. Baby Cedric Cesar, ayan, aking kalang, it's me Laura, Cheryl 26 Castro. Helen Iwan, ayan, maraming salamat. Ayan, si Kylie, Rafi, Dan. Bernie Montales, para, ayan na, Bernie Montales, guys, balablab sa Bramer. Aking kalang, Tita Gali, shout out lang niyo ako, guys. Ayan, nakapin, guys, yung bahay ni Tita Gali, shout out niyo lang. Namimigay po yan ng ayuda extra. Si Tita Gali. Ayan, Kunlari guys, palablab sa bahay ni Kunlari. Ayan, Meg-Elis, comment dyan. Kapandak, 14, miga shoutout sa iyo, Kapandak. Salamat sa tamsak. Balpinyaranda guys, palablab sa primer. Ayan, Kapandak, nagbaba. Ayan si Abigaw rin. Kapandak, MLS host at sa lahat, miga love shoutout din sa iyo, Kapandak. Para ayan, Kuala Jesus Love You, Avingarin TV, Konlari, Denmix, Tita Gali Vlog, dan na sa'yo. Ayan guys, magdikitan yung mga nagdikit sa inyo guys, suklian nyo rin ha. Yung mga nagdikit sa inyo, suklian nyo rin guys ha. Huwag tayo mangbudol kasi naglalaka si Lolo. Hindi na ako nakagalaw dito sa 6.8 na to. Palagi na lang lagas.
Ayan, si Riel, ayan, Kuala. Nagbabasa, Kuala, mega shoutout sa iyo. Isar Vlog 99, Lenmix, ayan, Kapandak. Guys, palablab sa bahay ni Kapandak 14. Jesus love you also, guys. Please connect the house of Jesus love you. Ayan, stream Fits Radio. Hello po sa lahat. Ayan, palablab kayo sa bahay ni stream Fits Radio. Baby Cedric, Tita Galidan. Guys, palablab sa bahay ni Baby Cedric. Joy Umapas Vlog, mega love shoutout sa iyo, Joy Umapas. Ayan, Linmix, Kapandag, Cheryl, Joy Umapas, Damsakdan. Salamat sa iyong patamsak. Ayan, si Kylie, Cheryl, 26, Kapandak, nagbaba ng bahay. Rapi, Kylie, Dan, Shapi. Janet, ayan, MLSO, Avigarian. Ayan, Joy Umabas, guys, nagbaban, Tropang Baleo, Rapi. Si Rapi, nag-eli siya, guys, lablabin nyo. Joy Umabas Vlog, ayan, Kapanda, Janet Vlog. Palablab sa nakapin, guys, bahay ni Tita Galing. King Amor, Dandikit, Ballpark, host kay Tita Gali. Ayan, sabi ni King Amor. Ayan, Tropang Baliw. Ayan, Robbie Di Mahon Basukli. Baby Cedric. Ayan, para Abigarin. Cheryl, aking galang, dating dikit tamsak. Tita Gali, Twin Chris Vlog, Danbol Patwig Kalimbang. Ayan, si Miguelis Kitchen, nagbaba ng bahay. Ayan, Ever Channel, Cheryl, Mix, Alice Gitchan, King Amor, patusok sa primer. Ayan, tusukin ko nga muna yung primer ni King Amor. Baka hindi. Ayan, King Amor, nandito ako sa primer mo ha. Pang 22 ako na tamsak, King Amor. Kylie Ann Vangelis Kitchen, Ever Channel, Cheryl, 26 Castro, Homindi Marty. Aking galang, King Amor, Dan Basukli. Si Conlara Villanueva, guys, ayan yung nadikitan ni Conlari, ayan pabalik din. Renwick Channel, Jesus Love You TV. Cheryl, ayan, Tropang Baliw, batamsak dikit sa primer, guys, ni Tropang Baliw. Ayan, lablabin nyo, guys, yung primer ni Tropang Baliw. Para, ayan, aking kalang Kapandak TV. Salamat sa yung, dyan, Kapandak. Ayan, guys, balablab muna sa nagapin, bahay ni Kapandak. Ayan, Joy Umabas Vlog, Linmix, Tita Gali, Dan po sa'yo, Hamin Di Marty, Linmix, ayan, Rapi, Tropang Baliw, Dan. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Kapandak. Ayan, salamat ako sa ayan, aking kalang, Rapi, Hamin Di Marty, Rapi Di Mahon. Tropang Baliw, salamat. Rapi, Jesus love you. Korean, mega shoutout to you, Korean.
Guys, please connect the House of Korean. Bibi Cedric, Tita Gali, Blanc sa primer nyo, tamsak. Aking ka lang. Guys, palablab sa bahay ni Kapandak. Yung nakaping, guys. Ayan, palablab sa bahay ni Kapandak. Rafi, ayan, 20 banana bigay ko pag nag-attend kayo sa LS ko bukas 6 p.m. to 9 p.m. Sabi ni Rafi. Kalimbak mo ko, ayan, sabi ni Rafi. Ropa, ayan, Kapandak dating dikit dita gali Marcel Fabiola Oldbrain. Kapandak, Rafi, Dimandan. Ayan sa Emwelber Channel. Conlari Villanueva, King Amori, Dan Sokli, aking kalan. Rafi guys, ayan, nag-LS, it's me, Laura. Please connect the house of It's Me, Laura Fever. Aking ka lang, ayan, King, salamat, Kapandak, Rapi, Dan ako sa'yo, sabi ni Kapandak. Para Kapandak TV, Dan. Guys, palablab sa bahay ni Kapandak. Nakapin. Ayan, Kylie, nagbaba ng bahay. Ayan, Tita Gali, proud of W, Sinanay Old Brain. Ayan, nako, Larry Villanueva, guys, palablab sa bahay ni Kun Larry. Ayan, Sir Romulo Rosal, miga shoutout sa iyo, Romulo. Aking ka lang, rapid and pasukli. Romulo, hello. Hello ka dyan, host. Miga shoutout sa iyo, Romulo Rosal. Ayan, salamat, Romulo Rosal. Pero ayan, musta, okay lang, Romulo. Ayan, Kapandak, ayan, Korean, Star USA Dan. Romulo, bakit ang kanta ba nakaka-move on? Bakit ang OE ng kanta ba nakaka-move on? Sabi ni Romulo. Ayan, Tropang Baliw, Tita Gali Vlog, Dan Bulpak, Homin Di Marte, Romulo Rosan. Rapi, Kabandak, Dan Wansing, dating dikit. Ayan, Bibi Cedric TV, Homin Di Marte, Rabi Demahon. Guys, palablab sa nakapin, Kapandak. Aking kalang, ayan, Edward Channel. Jesus, ayan, Rapi, Dan to you, please return. Kylie, para vlog pulbang. Wong Jin, ayan, para Kylie, dating dikit po. Tita Gali, Tropang Pinoy, TV Dan. Ayan, Korean. Ayan, si Weber Channel, nagbaba ng bahay. Homin Di Marte, Bibi Cedric TV, Kisar Vlog, daming budol. Ayan guys, yung mga nagsusukli sa inyo guys ha, huwag niyong budulin. Kapag baliw, nauna na ako sa iyo. Ayan Romulo, ayan para Native Ilonggo, tamsak, mega shoutout sa iyo, Native Ilonggo. Rapi, aking kalandan. Jesus love you, Native Ilonggo, mega shoutout sa iyo, Native Ilonggo. Romulo Rosal guys, ayan, balablab sa bahay ni Romulo. Ayan, Native Ilonggo. Salamat. Ayan, King Amor, Danto Sokos, Kapandak 14. Salamat, King Amor, kay Kapandak sa pagtusok. Native Ilonggo, welcome by. Ayan, sige, Native Ilonggo bye, bira. Baba nagbalay bay. Uwi sa uwi iti trip pala ni.
Ayan, salamat kayo, bye. Waited rin. Ayan, Jenny Vlog, Handyword, Roseword. Ayan, kabandak. Guys, dikitan ninyo yan si Native Ilonggo, ha? Napakadaming tao din dyan sa bahay ni We Eat It Re. Ayan, Conlari, Home in Demand, D. Jesus Love You, it's me, Laura. Native, okay lang ba? Ayan, Conlari, Romulo, Homin. Tashi, Zerodo, Miga shoutout sa iyo, Tashi, Zerodo. M.I. Bird. It's me, Laura, guys. Please connect. And also, Jesus Love You, connect. Native, maya konti, magdikit ako. Sige, bye. Humindi man dito si Zerodo, dropang baliot, patamsak at dikit sa Bremer. Diyan, ayan, Kylie, Tashi, MY Bird Channel, para. Ayan, it's me, Laura Favor, guys. Please connect. King Amor, Bremer to guys. Ayan, palablab sa Bremer ni King Amor. Palablab sa nakaping, guys, si Kapandak. Gina Handyword, Rosewand, ayan, Kylie, Romulo, Rosal, Bolba, Jesus Love You TV, ayan, nagbaba. Kylie, Gabanda, Janet, bahay mo, Wong Jin, ayan, MY Birds channel, Dan Basukli. Kylie, Gabanda, Damsak, Dan. It's me, Laura Vibor, guys. Homin, thank you. Janet, ayan, Kylie, Tita Gali. It's me, Laura. Aking ka lang, Rapi, thanks. Ayan, Janet Vlog, Handyword, Roseword, Rapi, Jesus, done to you. Korean Grace, please connect the House of Korean. Rapi, Dimahon. Kabanda, Kylie, dating dikit, Tamsak, Tropang Baliw, Romulo, OTW. Andrew Malyari, Damsak, Mika shoutout sa iyo, Andrew Malyari. Salamat sa iyong patamsak. Sinsya na guys ha, kung minsan na wawala ako kasi sinisipon ako. Nakatilay akong ilong. Ayan, Conlari, ayan, nagbaba. Guys, palablab sa bahay ng Kabanda. Ayan, aking ka lang, One Gin. Ayan, King Amor, Dan, Dikit Bolbak, Kylie. Homende Marti, Kabanda. Si Gina Vlogs, ayan, balablab kay Gina Vlogs. Tropang Baliw. Ayan, aking ka lang. Ayan, Kapandak, guys. Balablab sa bahay ni Kapandak. Jesus King Amor, done to you. Rapi, ayan, Conlari, MY Bird, Wong Jin, done. Jesus love you, I'm Wong Jin, Hamin Demarti, OTW. Ayan, si Korean, it's me, Laura, guys. Please connect the house. Aking ka lang, Conlari Villanueva TV, dan. Tashi, ayan, Farah Vlog, dikit sa iyo, pasukli. Rapi, Farah Vlog, dan. Guys, yung mga nagdadan sa inyo, ha, sukliin nyo rin, guys. Huwag tayo mambudol. Ayan, pag nakita nyo na sa inyong YT studio na nagano, ha, suklian nyo rin. Ayan, Jesus love you. Rabi, please return back to me. I visit you. Romulo Rosal, Tropang Baliw, buti na baliw. Kaya yan, ballpark pala, sabi ni Romulo Rosal. Ayan guys, lablabin ninyo yan si Romulo Rosal.
Ayan, King Amor Dan Suklifara. Ayan, Kapandak. Rafi. Kapandak. Ayan, Tropang Baliw. Nauna na ako sa iyo, Romulo. Ayan, Kylie. Jesus love you, Romulo. Ang budol. Mga baho og ilok. Ayan, King Amor Dan Suklifara. Ayan yung mga budol daw, mga bahog ilok. Ayan, Rafi Dimahon. Kapandak guys, ayun ang baba ng bahay si Kapandak. Native Rafi Dimahon, damsak dating dikit. Probang Baliw guys, padamsak sa primer. Korea, ayan, pablablab guys kay Korea. Para I'm Ever Channel, dan Polbak, Gita Laksmi. Hi all my friends, mega shout out to you, Gita Laksmi. Aking galang hamin di Marty damsak Kapandak, ayan ang baba. Jesus love you TV guys, please connect. Wang Jen Romulo dan Pasukli, aking kalang Tropang Baliw. Adamsak sa Premier, Gita Laksmi, good evening from India. And Gita Laksmi guys, please support. King Amor Dan Polpak Hailey and Jenna Blanc. Tashi Romalo Rosal, dikit na sa'yo pasukli. Jesus, King Amor Dan. Tashi, ayan, Gita Laksmi Channel. Aging ka lang, ayan nagbabasi, aging ka lang. Guys, lablabin nyo yan, si aging ka lang, legit na legit din yan guys. Ayan, baik kami shoutout sa iyo. Ninja ni Boracday, MLSOs, mayong gabi. Mayong gabi sa imo diha, Ninja ni Boracday. Kumusta naman ka, Ninja ni Boracday? Nakaaniman diya ka sa Hail. Karen G, tosong mega shoutout sa iyo, Karen G. Ninja ni Boracday, salamat. Ayan, Karen G, good morning, host. Huwag aga ngayon ni Karen nagising ha. Good morning, Karen. Ayan, may shoutout sa iyo, Karen. Congratulations para kay Karen at isang monetize na. Dark Angel Marian, salamat their host. Thank you so much, Par. Ayan, Ninja ni Boracday. Salamat ha, Boracday. Kylie, ayan, Karen, di pa ako natulog. Ang ganun ba? Akala ko kagigising mo lang, Karen. Ayan, ta si Ninja ni Boracday, August, diha mi atong pizza 23-24. Asa man day ka, abi na po nakakasahil. Karen, salamat sa help, kuya. Ayan, thank you. Welcome. Ayan, kung Larry, am I bird para dan sa viral video mo? Ayan, daghang salamat, Boracday. Palablab mo na kayo sa bahay ni Karen. Ayan, Romulo Dashi, Tropang Baliw, Batamsak at dikit sa primer. Ayan, si Damlins Vlog, LS 7 PM, Pinas Time, Rabi Hits, good evening host. Damlins, may shoutout sa iyo guys. Lablabin nyo yung si Damlins, 7 PM, Pinas Time, ang kanyang LS. Karen, ayan, Michelle Roquero, Jesus. Malvin Yaranda, ayan, Ember Channel. Cheryl, ayan, Michelle Roquero, nagbaba, Cheryl. Damlins Blanc, LS, 7 PM, Pinas Time, Robbie Hits. Ayan na guys, lablabin nyo guys si Damlins.
Ayan, Marian, Sherelle, connected. Native Ilonggo, guys, patamsak. Para vlog dating dikit. Guys, dikitan ninyo yan si Native Ilonggo, si W83. Creation, guys, ang daming isda niyan. Kaya Native Ilonggo. Palablab sa nakaping, guys. Bahay ni Karin, Sherelle, ayan ang guba. Damlin, 7 p.m. Karin, dan dikit na ako sa iyo, pasukling. Ayan, si Damlin's vlog, pabisita ng bahay. Malpinyaran na, guys, palablab sa aking pinsan. Maria Po, mega shout out to you. God AM host, Tamsakdan. Thank you so much, Maria Po. Ayan, baik the shit come on there. Romulo, guys, ayan, Korean. Sherelle, Jesus love you. Ayan, si MY Bird Channel. Rapid Dimahon, guys. Ayan, si Farah Marian Baig, bahay. Ayan, Janet Vlog, Balbinyaranda, Patamsak, guys. Sherelle, Jesus love you. Tropang Baliw, Patamsak at Dikit, Sharon 26. Guys, palablab sa nakapin. Ayan, sa My Bird Channel. Balvin Yaranda, guys, palablab sa bahay ni Balvin Yaranda. Sherelle 26 Castro. It's me, Laura Favor, guys. Jesus Love You TV. Gina, ayan, kundari, Ninja ni Boracday, guys. Palablab sa bahay ni Ninja ni Boracday. Ayan, Dark Angel, Tashi, Wong Jin TV, nasuklian na kita. Tarin, Damlin, Dan, ayan, Ninja ni Boracday, guys. Palablab sa bahay ni Ninja ni Boracday. Si Kylie Karen G. Pakbo, ayan, Sherelle 26 Castro, Kapandak, ayan ang kuba ng bahay si Kapandak. Janet Sayan, Sherelle 26, Paria Harang Host. Salamat para sa iyong paharang. Ayan, Karen Janet Suklidan, Damlin, Sayan, 7 p.m. Pinas time, ang kanyang LS, guys. Para vlog dan sa'yo, pasukli na lang. Rapi, ayan, Ninja ni Boracday, Janet, vlog dan, dikit. Dark Angel, Think and Friend, Miga shout out to you. Pameda Marty, Think and Friend. Ayan, si Evergreen TV, Rapi Dimahon, nagaba ng bahay. Think and Friend, guys, ayan, please connect. Kapandak, ayan, balablab sa bahay ni Kapandak, guys. Guys, balablab na naman sa nakapin, bahay ni Ninja ni Boracday. Kari Ninja ni Boracday dan, Tashe Dark Angel, Ninja ni Boracday dating dikit sa yung Homen de Marty. Guys, palablab sa bahay ni
ani Ninja ni Boracay. Habibi, balabla po host. Ayan kami shoutout sa iyo, Habibi. Ayan, may jacket ka na, Habibi. Salamat, Habibi. Ayan, Tachin, Ninja ni Boracay. Salamat sa pagbin. Ayan, MY Bird, Ninja ni Boracay. Salamat, Karin G. Ayan, Habibi, may jacket ka na, Habibi, ha? Tingsan, friend, tropang baliw, Ninja ni Boracay, guwapa ba? Ting friend, ayan, Janet, it's me, Laura. Karen, Jesus love you. Guys, balabla sa nagapin, bahay ni Ninja ni Boracay, Homindi Marty. Scott and Wanderers, Miga shoutout sa iyo. MLS Pohos. Scott and Wanderers, Miga love shoutout sa iyo. Salamat. Ayan, Habibi. Ayan, sana si Habibi. May jacket ka na, Habibi, ha? Para, ayan, Homindi Marty, Scott Wanderer. Reminders sa Kuala, King and Friend. Ninja ni Boracay, salamat, tropa baliw. Damlins, ayan, 7 p.m. Venus time, guys. Ang kanyang LS. Ninja ni Boracay, dan sabi ni Damlins. Kapandak. Jesus love you, TV and Damlins, ayan. Pabisita po ng bahay, balikan ko agad. Ayan, si Para Blanca. Kabandak, ayan, Johnny Blanc, Scott Wanderer, Boracay, Daning Dikit, Ponlara, Villanoy, Matibi, ayan, nagbaba. Maria po, Tropang Baliw, Karin G, Dan Pulpak Kasukli, sabi ni Tropang Baliw. Ayan yung may mga primer, guys, tamsaka naman natin yung may mga primer. Ayan, Ninja, Damlins, Dan Sukli po, salamat sa suporta. Yung my bird channel, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Farah Blanc, ting ang friend dan sa bahay mo. Wala, ayan, Dashi, Karen G, Dakit Seba, Sukli, Damlins Blanc. Ayan, Tita Gali, Dashi, Korean. Si Rapi, guys, balik ako kaagad, sabi ni Rapi. Ayan. Si Rabi nag-elis din yan para Ninja ni Boracay, salamat, Janat Vlog. Ayan, si Tink Friend. Kolyari Villanoy ba guys, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan guys, magdikitan. Yung mga hindi pa nagipagdikitan dyan, Tita Gali, ayan sa Rabbit, Tropang Baliw, Karin G. Pasokli, Ninja ni Boracay, Hamen ni Marty, already connect to you, thanks. Gina Blancs, ayan, nagbaba ng bahay. Si Kylie.
Ayan guys, magdikitan. Janad Vlog, ayan nagbabad si Janad. Ayan na, Tropang Baleo, salamat my loves ninja ni Boracday. Ayan dyan, Iping Beverage, Farah Vlog, Homin, Tasye, Karen G. Pasokli po. Ayan guys, yung mga nagdikit sa inyo ha, magsuklian kayo guys. Farah Vlog. Karen G. and Tropang Baleo, Dan, M. Weber Channel. Tita Gali, M. Weber Channel, Dan, Kunik. Ayan, Tasye Vlog. Ninja ni Boracday, Tita Gali Vlog, Dan Dikit Pulpak, pabalik na lang. Ayan, daghang salamat. Ayan, sa mga Bisaya diha guys nga nag-BG, sulod-sulod na mo. Ayan, Karin Tashi, dating Dikit tamsak sa video sa Niagara Falls. Tropang Baleo, salamat Karin. Kylie, ayan, nagbaba. Karin. Guys, palamlab kay Karin. Kaibigan po namin yan ni Mrs. ni siya Karin. Ayan, Kapandak, Ninja ni Boracday, walang anuman, Tropang Baleo. Marian Santos. Ayan, si Para Conlare Villanueva guys, nagbaba. Dubai OFW TV, miga shoutout sa iyo Dubai. Ayan, Janet Vlogs. Tita Gali, kaya nga ako host, sa bakas lang ako nagbabalik. Mas okay kasi matik na nakikita mo doon kung nag-sub kanila o hindi. Ayan, sabi ni Tita Gali. Kasi Karin, salamat. Mayroon Santos, Tita Gali. Ayan, Tropang Baliw, Ninja Boracday. Ayan, si Tropang Baliw guys. Lablabin nyo na yan si Tropang Baliw. Philippines versus Saudi. Ayan, Ninja ni Boracday, Rafi Di Mahon, Damlin Dan, sabi ni Rafi. Ting friend, guys, balablab kay Ting and friend. Wala, ayan, Ting and friend. Magbaba ng bahay. Rafi Di Mahon, guys, nagbaba sa Rafi, nag-ialis din yan, guys, sa Rafi. Kylie, ayan, nagbaba ng bahay. Damlin, sa ayan, pabisita po sa bahay balikan, Kuala. Kylie, ayan, tachi sa Rotong Park. Malari, Anthony, Abby, Damsak Idol Host. Mega shoutout sa iyo, Anthony. Salamat. Rapang Baliw. Ayan guys, lablabin niyo yan si Anthony. Napaka-legit niya. Anthony, good evening idol. Ayan, good evening din sa iyo Anthony. Salamat ha. Sige, baba ka na ng bahay dyan idol Anthony at magipag-isdaan ka na. Good evening ho sa idol. Ayan, Tropang Baliw. Palablab guys kay Tropang Baliw sa premier niya Philippines versus Saudi sa basketball. Damlins guys, ayan, fingerprint dan sa iyo pasukli. Salamat. Fingerprint, ayan, embroider, Dita Gali Vlog, dan kay Star USA, Anthony Abi, Paayo the house.
Elisa. Tingnan ko ngayong bahay mo, Anthony. Kung nagdikit na ako sa iyo noon, pero tingnan ko kasi may bago akong gawa. Ayan, tama-tama yung bagong gawa. Ay, dikit na rin pala. Wala na pala, Anthony. Talagang dikit na sa'yo. Ayan, thumbnail sa Ninja ni Boracay, email bird channel. Anthony ha, thanks so. Ayan. Kala ko hindi ko pa nadikit sa'yo. Ayan, si Dubai, Anthony ha, Texas. Ayan na, Larry, Tashi, Dita Gali, Dikit, Seba, Sukli, Karin G, Kylie, Hidan. My bird, ayan, Ninja ni Boracay, Anthony Abi, Dikit na po pabalik. Korean guys, ayan, please connect the house of Korean. Damlin Vlogs, ayan, thank friend, Pasukli. Anthony, padikit, iwan lang ng bakas. Community Party, Dark Angel. Community Party, Karen Gida. Pakistani Ma'am Italy, mega shout out to you, Pakistani Ma'am Italy. Rabi, ayan, Karin, Homen de Marti. Tashi Sharotodan sa'yo, so play please. Homen de Marti, Pakistani Ma'am Italy. Laro, ayan, Dubai, OFW, Karen G, dun sa iyo, Anthony, Pakistani, Ma'am Italy. Si Damling, guys, ayan, 7 p.m. Pinas time. Kanyang LS, Dubai, OFW, palablab, guys, kay Dubai, OFW. Si Dubai OFW guys ay nag-list din yan. Lablabin nyo na. Okay, Slani Ma'am Italy. Ayan, kung Larry Villanueva at Shea, Dubai OFW, damsak na lang ako dating dikit sa minita Shea sa Rodo. Ayan, Pakistan ni Ma'am Italy guys, nagbaba ng bahay. Ayan yung mga nagdikit sa inyo guys, suklian nyo rin ha. Huwag natin kalimutan magsukli.
Ayan, kung Larry Villanueva, Anthony Homini Marty, time I go already connected to you, my dear. Indian ni Borakday, Pakistani Ma'am Italy, Basukli. Ayan si MY Bird Channel, guys. Palablab kay NY The Bird Channel. Bisaya na, guys. Bisaya. Ayan, Karin, Dubai FWTV dan. Ang ganda pala ng video mo doon, Karin, yung nag-harvest kayo ng palay. Ayan, Anthony. Marami ng uhong, Karen. Maraming uhong. Pag naulanan, magawa ng uhong. Sandali lang ako doon. Ang init. Ayan na. Hindi na palagayin ni Karen yung init. Onlare Villanueva TV. Ayan. Dapat nagdala ka ng payong, Karen. Rapi yan. Sukli ako kaagad. Ayan si Ember Gaga Oliveira. The MMM official twin, MLS the host. Mega love shout out sa iyo, the MMM official twin. Ayan, Korean, Jesus love you, Rapi. Ayan, nag-elis din yan guys sa Rapi. Tamsak ho, salamat sa iyong patamsak the NMM. Guys, please connect the house of Jesus love you. Onlare Villanueva guys, ayan, palablab kay Konlare. Karen, wala. Kalimutan makakuha ng video. Ganun ba? Sayang yung Karen. Ayan, Pakistani Ma'am Italy guys. Ayan, Kylie Kapandak, DMM official twin. Ayan, DMM. Magkipag-isdaan ka na dyan. Ayan yung mga hindi pa nakadikit kay Karen guys. Ayan, palablab kay bahay ni Karen. Tashi, ayan, Anthony, dikit. Pakistani Ma'am Italy. Ayan, si Conlare Villanueva TV nagbaba ng bahay. Ayan, Ninja ni Borakday. Ayan, si Kapandak nagbaba ng bahay. The MMM guys, balablab sa bahay ni The MMM. Ayan, rapid demand ko. Ayan, Homin de Marty. Si The MMM naligo. Exit na ako kuya ha. Antok na. Sige, Karen. Salamat. Ayan, ingat ka na lang dyan sa Iloilo. Malapit na rin kami dyan magbakasyon. Kita-kita na tayo at kakain na tayo sa Tatoys. Tatoys dyan sa Iloilo.
Yung luto ni Crisel na manok, parang tatoys na rin yun. Anthony and Dubai, Kabandak TV Dan. Karen, intayin ko yan. Sige Karen, pag nakauwi ako yung isang revenuehan natin, ikain natin ang tatoys. Yung isang buwan na kita. Ayan, na-miss mo yung luto ni Crisel. Masarap yun. Sabi ko nga kay Lynn kanina, kay Pobreng Nurse, i-message mo na si Crisel para makapagluto ka na. Nakalimutan na raw niya. Yes, Rabia, ayan, Kaka Olivera, Dubai, Damlins, Teacher Marky, miga shoutout sa'yo. Gusto ko yan. Ayan, sige lang Karen, antay-antay lang. Ayan, DMMM House, may tanong ako. Sige, DMMM, ano yun? Ayan, Anthony Abing. Ayan, MY Bird Channel, Korean. Ayan guys, yung mga hindi pa rin may Facebook page pala tayo guys. Ang aking FB page ay HL Filipino Vlogger. Ayan guys, yung mga gustong dumikit sa aking Facebook page, HL Filipino Vlogger. Teacher Marky, ayan, nagbaba ng bahay guys. Ayan yung aking FB page guys, HL Filipino Vlogger. Tungkol sa PIN, mag-apply ba or mag-message sa lolo? Yung PIN mo, naka-address naman yun sa YT mo. Pag naka-$10 ka na yata, ayan na, ano yun ni lolo yung PIN mo. I-message kung saan ba naka-address yung YT YouTube channel mo, saan ba naka-address doon na ihulog sa munisipyo. Pwede rin kung sa email. Ayan, kung Larry, saan ba naka-address yung in-address mo ba sa Pilipinas? Dahil may member siya. Doon mo makukuha kung saan mo in-address yung PIN number mo. Sa munisipyo yan. Sa akin kasi, nandito ko sa Saudi, kaya in-address ko lang sa Iloilo. Nung napadala ni Lolo dati yung PIN, kaya minisis na lang ako ng pamangkin ni Mrs. O kung saan mo yan na inano, doon sa inyong bayan, sa munisipyo, doon yan ipapadala. Ayan, ihulog. Host, pwede sa ako ihulog pag wala pa sila account? Host, pwede sa ako ihulog pag wala pa sila account? Ayan pwede ko na ihulog dito kaya MY-der o wala pa account. Guys, may bagong Facebook page ako guys, padikit din sa aking FB page. Pwede rin kayo maglapag ng inyong mga LS doon sa aking Facebook page na bagong gawa, ang HL Filipino Vlogger. Kung hindi kayo makapaghulog ng inyong LS, mag-message kayo sa HL Filipino Vlogger. Ako yung maglalagay doon ng inyong mga LS. Rabi, ako wala PIN, nakasahod na. Sabi ni Rabi. Ayan. Nalulungkot kong damdamin. Ayan, sabi ni Rabi, ako wala PIN, nakasahod na. Ayan, sabi ni Rabi. Guys, may ipipid ako ha. Saan makikita host kung ilan na ang revenue mo? Pumunta ka doon kung may YouTube, may ano ka, may anong tawag nito?
YT Studio, mag-upload ka ng YT Studio mo sa iyong cellphone. Makikita mo yung revenue mo, MMM. kahit na malayo. Pag download ka ng YT Studio, makikita mo yung revenue mo doon kung nakailang ka na. Harang host, ayan, BBC Drake. Salamat sa harang. Guys, padikit naman sa aking Facebook page. Malalim na Ang Hail Filipino Vlogger. Bagong gawa ko lang yan guys, ang aking FB page, ang Hail Filipino Vlogger. Kasi na-block yung dati kong Facebook page. Copy, ayan, DMMM host, naka $10 na ako. Ayan, ipapadala na yan sa'yo, DMMM official. Antayin mo lang. Minsan talaga matagal magpadala si Lolo ng PIN number. Minsan sadlit lang. Team Sisid. Ayan yun sa akin nga, DMMM official noon. Matagal dumating. 3 buwan bago dumating. Anthony, ayan, Conlare Villanueva, Anthony, Avi, Korean. DMMM, ako 3 buwan bago nagarating yung aking PIN number. Yanan, Hana, amiga, shoutout to you, Yanan, Hana. Ayan, may jacket ka na, Yanan, Hana. MCC, masali ka sa GC mo host. Makasali ka sa group mo host. Ayan. Basta may mga LS kayo, ilapag nyo lang sa aking FB page. Ang Hail Filipino Vlogger. Ayan, MLS po sa lahat. Ayan, Jesus love you. Ang profile pic ng aking Facebook page ay I love Hail. The MMM, Jesus OTW. Ayan, Jesus, keep connecting guys. Tashi. The MMM, ipalo-up mo lang sa yung address doon sa munisipyo. Ipasilip-silip mo lang kung dumating na yung PIN number mo. Yun yung nalaihulog kung saan naka-address. Ayan, River Bird. Ayan, Jesus love you. Thanks. MMM. kahit na malayo kay Ninja ni Boracay, boss. Gipalo, taka sa FB page. Salamat. Ninja ni Boracay, daghan salamat sa imong pagpalo diha. kumusta ka. Ayan kasi lalo na yung mga nandito sa Middle East, sa Saudi. Ayan, yung mga nandito sa Hail. Ayan, Team Sisit, ilang buwan bago maka-receive ng monetization pin? Depende, Team Sisit. Minsan, yung iba, 2 linggo lang, 1 buwan. Sa akin, 3 buwan eh. Ang tagal yung sa akin, 3 buwan inabot. 7 more, thumbs up, bigay shoutout sa iyo. Bago ko na-receive yung aking pin, 3 buwan dumating. Kasi dati 100 yung kailangan. Dati kasi 100 ang kailangan bago mo makuha yung pin. Ngayon, $10 na lang, makuha mo na yung pin. Noon kasi kailangan maka $100 ka muna. Kylie, ayan mga kapatid, nakadikit na po ako sa inyo. Ayan sabi ni Kylie. Guys, ang aking FB page, palablab din sa aking Facebook page, ang Hail Filipino Vlogger. Ayan, Sisid, hindi pa kasi ako naka-receive ng pin host. Ilan na ba yung revenue, Team Sisid, revenue mo? Pag naka $10 ka na pataas, makukuha mo na yung pin. Kung saan mo lang kasi in-address yung YouTube mo,
Doon mo makukuha yung PIN number mo sa Pilipinas. Halimbawa, Pilipinas, kung anong lugar ka sa Pilipinas, sa munisipyo mo yan makuha. Pwede mo naman, i-manual na lang, i-manual. I-manual mo yung pagkuha ng PIN number. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay 3 beses ka mag-request ng PIN number mo. I-send na yan ni YouTube sa Gmail mo. Kung gusto mo ng manual. Kaya antayin ko si Lolo magsawa sa kakalaga sa akin. mula sa Si Kylie ayaw talaga pa 1,000. Ako nga, natrap na ako dito Kylie sa 6.8. sayangin ang Halimbawa, mag 6.6, 8.6 ako. Kinabukasan, 8.1 na lang. Tapos balik na naman sa 6.8. Yung mga buta lang nilalagas ni Lolo. Hindi na ako maka 6.9. Isang linggo na pastilan. panaginip, kaya Hindi na umangat yung bahay ko mag-isang linggo na. Ayan, Conlare Villanueva, Siggy Jan, MY Virginal. Ayan, ang baba ng bahay. Jesus Love You TV. Ayan guys, nag-ialis sa Rapi. Kylie, akalain mo yung 6 na bisis maka 1 plus, di na naka-stop sa 1K lagi bababa. Sige lang Kylie. Kasi nung nakaraang taon, September din yun. Nung, kung naalala nyo guys, nung nakaraang taon, September, grabe din yung lagas ni Lolo. Ngayon, pagdating ng October, mga second week ng October, dyan tayo makakabawi. Kundi na lang ilalagas ni Lolo. Tsaga-tsaga lang tayo mamingwit. Malapit na tayo makapahinga. Pagdating ng October, second week ng October, hindi na yung maglalagas ng marami si Lolo. Maglalagas pa rin pero hindi na kagaya nung ngayong September na to. Grabe ang lagas ni Lolo kasi yearly yan, tuwing September. Kung naalala nyo guys, nung September nung nakaraang taon, grabe din yung lagas. Kaya every September, si Lolo, nag-update ng YouTube. Every September ng buwan, every yearly September, nag-update si YouTube. Yan ang maraming lagas. Pagdating natin ng October, second week ng October, may lagas pero konti na lang. Basta every September, maraming lagas yan. Asahan na natin yan. Team Sisid, ang revenue ko kasi nilagas lang host. $8 ngayon, $2 na lang. Minsan ako, Team Sisid, nilalagas natin ni Lolo yung mga revenue, lalo na kung hindi ka palagi nag-update ng video. Team Sisid, kahit nag-LS ka, mag-ano ka pa rin. Maglalagay ka palagi ng video. Kasi kung hindi ka palagi, o kaya maliit yung bahay mo, malaki, kailangan pa rin natin mag-upload ng video guys kasi nilalagas yung revenue. Lalo yung mga basta mag-LS ka man o hindi, lagyan mo pa rin ng video kahit pa paano mag-upload ka pa rin. Kasi nilalagas pa rin ni Lolo yung mga, lalo pag maliit pa yung revenue. Ayan Boy Gahi Vlog, El Marino, what's up? Miga shoutout sa iyo Boy Gahi. Salamat. Basta wag lang tayo magsawa mamingwit. Malapit na tayo makapahinga ng lagasan. Ayan, Mercy Bacolod. Miga shoutout sa iyo. Dim Sisid, Premier guys. Kylie, ayan na nagpapan si Kylie. dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. Ayan, Korean Jesus Love You TV. Na muling iibig pa. Burakday, salamat pala Burakday sa follow mo sa aking Facebook page. Kay Si Cara de la Cruz. Ayan. Maraming salamat din. minamahal kita, walang makakapigil sa
Baby Cedric, sorry host, busy, bumaba ako. Okay, okay lang, baby Cedric. As, ayan, Team Sisid, Bremer guys, balablab sa bahay ni Team Sisid. Sa kanyang Bremer. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Ayan, si Kylie. Nito'y kasawian. Dahil mahal kita, Ayan, break na MMM, Tashiya, dan Sukli. at di na muling iibig pa. Team Sisid, puntahan ko ngayon ang FB page mo. Team Sisid, salamat Team Sisid ha. Guys, palablab sa aking Facebook page, ang Hail Filipino Vlogger. Pwede kayo doon maglapag ng inyong mga live guys ha. O kaya mga primer. Kung hindi kayo makapaglapag, i-message nyo ako dyan sa Hail Filipino. Ako yung maglalapag ng bahay ninyo doon. Boy Gahay, ayan, Vlog El Marino, Jesus love you. Guys, palablab. Salamat sa tip, maraming salamat sa tip, sabi ni DMMM. Sige. Kylie, basta dikit lang ako ng dikit. Mas malaking dinikitan ko kaysa lumikit, sabi ni Kylie. Sige lang, Kylie. Maganda nga yung nangungunang ka magdikit. Ayan, para pag may mga mag-LS, marami kang mapasyalan. Ayan, baby, sa break. Ayan, nagbaba ng bahay. Merci Bacolod, Kylie Winika Vlog, Dan. Boy Gahi, guys, palablab sa bahay ni Boy Gahi. Guys, yung aking Facebook page, huwag nyo rin kalimutan, guys, ang aking FB page. Ang HL Filipino Vlogger. Ang daigdig ay may kulay. Ayan, Team Sisid, Dana Host, nakapalo na kita sa FB. Ayan, salamat, Team Sisid, ha? Yung premier mo, mamaya pagkatapos ng aking LS, i-message mo o ipipin natin yung premier mo. Kasi kadalasan doon sa aking FB page, may mga YouTube din sila. May mga YT channel. Ayan, baby Cedric TV, Mercy Bacolo, Jesus love you. Rakiterang mangyan, mega shoutout sa iyo, Rakiterang mangyan. MLS po sa lahat, Ravi, ayan, Jesus love you. Alam mo bang tanging ligaya ka sa tuwin ay naalala ka sa pangarap laging kasama. Ayan, baby Cedric host, share na lang yung sa akin din sa FB mo. Okay, salamat baby Cedric ha, salamat. Break, ayan, Otin balik ko, pasukli. Dahil may official break, dating dikit. Naaday si Otin balik ko diha. Ngayong araw talaga na to, sinisipon ako. Pagkatin ang aking ilong. Ayan, Rabi OTW, Kylie, Boy Gahi Vlog Bulbag, Rakitirang mangyan, sir, pwede magpalablab dito sa mga bisita mo. Sige, Rakitirang mangyan, ibaba mo na yung bahay mo, ha? Jesus love you, Team Sisid, Bremer, patamsak host, tamsak lang, sapat na. Kylie, ting sa Mercy Bacolod. Ayan na, Rakitirang mangyan. Ayan, sige, baba mo na yung bahay mo. Ate Mylene Official, hello host, mega shoutout sa iyo, Ate Mylene Official. Mercy Bacolod, Bibi Cedric TV, Dan. Si Kylie, ayan ang baban si Kylie. Kylie, malapit ka na rin naman maka 1,000, tsaga-tsagain mo na lang. Rakitirang mangyan, balablab naman guys. Ayan na, nandito ako sa bahay mo, Rakitirang mangyan. Guys, balablab sa bahay ni Rakitirang mangyan. Ayan, may didikit ako sa iyo, Rakitirang mangyan ha. Rakitirang mangyan, bibigyan kita ha. Sa aking pag-iisa, wala nang iibigin pang iba.
Ayan, salamat po. Ayan na, Kaka Olivera, guys, palablab sa bahay ni Rakitirang Mangyan. Nag-i-list din niya, guys, si Rakitirang Mangyan. laging kasama ka. Jesus love you, keep connecting, guys. Boy Gahi. Ayan, guys, dikitin ninyo tao na si Boy Gahi. Wala na Legit na si Boy Gahi. Ayan, Dime Rapid, Dan, Full Pack, Mercy Bacolo, Dime Official Twin. Tsaka lang tayo mamingwit ngayon, guys. At malapit na tayo makapahinga. Pagdating ng October 2nd week, kunti na lang yung lalagasin niya ni Lolo. Ayan, Baby Cedric, Drain, Dan, Damsak Dikit, Rakitirang Mangyan. Salamat po sa. Ayan, welcome, Rakitirang Mangyan. Guys, palablab sa bahay ni Rakitirang Mangyan. Ayan, break, Dan, Dime MM. Ayan, Rakitirang Mangyan. Nandito ako ulit sa bahay mo, Rakitirang Mangyan. Pangalawang bigay ko sa iyo, Rakitirang Mangyan. Ha? Harang ka, harang. Ayan, Baby Cedric sa akin, kagabi 22 ulit kinain ni Lolo. Sige lang, Rakitirang Baby Cedric, sige lang, malapit na tayo makapahinga. Nori Aura, Tamsak Dan Host, Mega shoutout sa iyo, Nori. Drake Dan, Baby Tamsak, Baby, ayan, Tamsak. Nurse Bacolod, Nori, ML sa host, Mega shoutout sa iyo, Nori. Drake, ayan, Jesus love you, Dem MM, Rakitirang Mangyan, Dem, Team Sisid host. Nag-try ako mag-post ng video pero hindi ako makapost. Sa Messenger. Pagbago, hindi ka agad. Team Sisid, i-ano mo sa Messenger. Doon mo i-message ako sa HL. Ako na yung magpo-post pagkatapos ng aking LS. O kaya ngayon, sige, message mo Team Sisid sa Messenger. Ako na yung i-share mo doon. Ayan, Anthony Abi. Kay sarap damuin, tulad ng himig na kay sarap awitin. Ayan, si Gento, Kylie Vlog, dikit na. Guys, yung may mga Facebook dyan, guys, malablab naman sa aking FB page. Aking Facebook page, guys, ay HL Filipino Vlogger. Team Sisid, i-message mo ako sa Messenger, ha? Ako yung maglapag doon. Nandito na. Sige. Nakita ko na yung message mo. I-pipin ko na yan doon sa Facebook page. Ayan na, Manay, Lord Janel, mega shoutout sa iyo, Manay. Ayan, may jacket ka na, Manay. Ayan na. Luha ng pag-ibig kay sarap haplusin, tulad ng tubig sa bahay. Ayan, Rakitirang Mangyan. Dan yung ko. Ayan, sige, nakita ko na Team Sisid, nakita ko na. I-share ko muna yung sa aking Facebook page yung ang pag-ibig natin, yung mo, primer. langit na kay sarap marating, ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin, tulad ng himig na kay sarap. Ayan, nandito na Team Sisid. Pinost ko na yung mo, ha? Team Sisid, nandun na sa Filipino Vlogger yung primer mo. Nakapost na yung primer mo, ha? Sana may pupunta sa mga primer mo. Ayan, salamat Team Sisid, ha? Nandun na sa Facebook page yung primer mo, nakapost na. Ayan, Rakitirang Mangyan, ballback na po, ayan. Okay, so ulitin ko ulit yung aking Facebook page. IHL Filipino Vlogger.
Ayan, Bibi, Cedric, Rakitirang Mangyan. Sana ba si ano yung bagong pasok? Manaylor, Manaylor, may jacket ka na Manaylor, ha? natin, pakunti na ang ibon tubig pa ay maitim. Nora, ayan, Tim Sisi, done with Bakas. Boy Gahi, Ting Friend, Boy Gahi, ayan. Ano-ano ba ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan na Si Kidsin, ayan, nagbaba ng bahay. kinabukasan ng kabataan ay ating isipin? Ilay-lim. Guys, lablabin nyo lang yung aking Facebook page. Tuwing magla-live kayo, kaya may mga bago kayong primer. Pwede nyo dun ibaba o direct kayo mag-message sa aking messenger para ako mismo yung maglapag doon ng inyong mga primer. Libre yan, libre. Sigarilyo, sumingil sa kalsada. Basta makapalo lang kayo sa aking Facebook page kahit hindi nakapalo. Ayan, Rakitira, sir, pwede mag-invite sa mga bisita mo. Sige, Rakitira, invite mo. Anong oras LS mo? Sige. Invite naman ni sir. Sige, Rakitira, Mangyan. Iano mo, ha? Ay, ano mo yung LS mo, anong oras? Ulit guys, ang aking FB page. Kasi gusto ko matulungan yung tayo, mga maliliit na YouTuber. Gusto ko kayong matulungan. Magtutulungan tayo. Kaya ginawa ko tong aking Facebook page para lahat ng may mga gusto na maglapag. Libre yan doon. Ako mismo yung maglalapag. Kung hindi kayo makalapag, i-PM nyo ako sa messenger ng HL Filipino Vlogger. Ako mismo yung maglalapag doon ng yung mga LS o kaya silent LS o mga ano pa ba. Ayan, sabi ni Rakitira, mga madam, mga sir, invite ko kayo every 3 p.m. Pinas time. Saan na ba si ang Rakitira man yan? Ayan guys, naka-highlights. Ay, hindi. Ayun. Ayan, naka-highlight sa aking screen guys, ang ano ni Rakitirang man yan. Ligatams, Tamsak Host, mega shoutout sa iyo, Ligatams. Sir, sali ako sa FB page. Sige. Marna Golosino, mega shoutout sa iyo. Tama ko kasi ibang vlogger yung mga nag-super chat lang, napapansin nila. Sa akin, wala. Dapat pantay-pantay. Mag-super chat ka man o hindi. Pantay-pantay lang, pantay-pantay. Lalo na tayo, mga small YouTuber lang tayo. Kailangan magsuportahan tayo. Kailangan walang manlalamang. Pantay-pantay tayo lahat. Kasi hindi naman tayo mga sikat. Ayan, Merna Golosino, patamsak naman po. Sabi ni Merna. Guys, dikitan nyo yan yung aking FB page, ang HL Filipino Vlogger. Ayan, sige, Merna Golosino, nandito na ako sa bahay mo, ha? Tamsakan natin yan. Sir, bago yung FB mo page, kakaunti pa lang like. Bago pa lang. Isang buwan, mag 1 month ko pa lang yan ginawa. Kasi yung una ko talagang Facebook page, marami ng doon, kaso na block, na hack. Kaya gumawa ako ng bagong Facebook page. Kasi yung una kong Facebook page na hack. Na-hack yung una kong Facebook page. Ayan nandito ako sa iyo, bahay mo, Merna, ha? Pang 63 ako ng tamsak, Merna. Ayan, pang 159 likes ako sa page mo, host. Ayan, Nori, salamat. Bagong gawa ko pa lang yan. Pero kadalasan doon, may mga YouTube channel, kahit mga yan. Rakitira, kaya pala, doon kasi ako nag-like sa dati mong FB page. Wala na yun, Rakitirang Mangyan. Na yun, na-hack na yun. Iba na yung gumagamit. Let's just kiss to a naked girl. Sexy on the floor. Ooh, take it off for me, now, girl.
Ayan, pwede i-share ko FB. Nora, pwede i-share ko sa FB ko, host. Pwede, Nora. Nori, Ora. Sige, pwede. Pwede i-share ko sa FB, host. Pwede. Ayan, Weber, host. Ika 160 na likes ako sa imong feeds. Ayan, daghang salamat, guys. Basta may mga LS kayo, natigil ako kasi kami ng asawa ko mag-vlog almost 5 months. Nagka-problema sa kalusugan ng asawa ko, kaya pabalik lang po ulit namin. Sige, Rekitera. Latundang ni Jamsi, mega shoutout sa iyo, Idol Jamsi. Ayan, pwede. Salamat. Nori Aura, salamat. Latundang ayan, Jamsi, mega shoutout sa iyo, Idol. Mahirap kasi yung Facebook dati, may mga kanya-kanyang admin. Sinagaw tuloy yung Facebook page ko. Kaya ngayon, ako na, sarili ko na lang yan. Wala na akong admin. Ako na mismo yung gumawa. Kaya guys, yung bagong FB page ko, para hindi na ma-hack. Kaya kung may mga live kayo guys, may mga premiere, i-message nyo ako dyan sa HL Filipino Vlogger. Ako yung magpipin dun. Lalo na yung mga live ninyo, mga LS. Ayan na, DMMM, Ligatams, Boy Gahi, Dubai, Kabayan Vlog. Ayan, Rakitira, Kylie Dana po. Rashid, Jesus Love You TV, Jamsi. Salamat, Idol. Ayan, baba Idol, ang bahay mo Idol. Guys, dikitan natin si Jamsi Official. Rakitira, laro po muna ako harang, sir. Ayan, Rakitira, mayan, salamat. Ayan, sir, si Korea, Merlin, Wedward, Norelin, Diyong po. Ayan, maraming salamat sa inyo, guys. Ha? Ayan, may nag-PM sa lit na. May nag-PM sa akin. You feel it, baby. You feel it. Let's just kiss if we're naked, girl. Pussy on the floor. Ayan, Kylie, host, puro bago, parang maka 1K na ako. Sana Kylie. Ayan, Jesus, Likatams, DMMM, Daddy Dan Basukli. Likatams, Dubai FW Dan, Jesus Love You, Likatams. Ayan, nagbaba ng bahay. Merna, ayan, Nori, Homen Dan. Tasye, Merna Gulusino, guys. Ayan, palablab sa premier ni Merna Gulusino. Ayan, Mamerna Gulusino. Gulusino. Taga saan ka na Gulusino, Mamerna? Taga saan ka na Gulusino, Mamerna, sa Pilipinas? Ayan, Baby Cedric. Kasi yung mga Gulusino sa Surigao, lalo na doon sa Surigao del Sur na mga Gulusino, mga kamag-anak ko pa. Taga Bohol Host. Ako ba meron na Gulusino? Kasi kanang mga Gulusino sa Surigao, daghay mga Gulusino dito. Mga kamag-anak na ako ang mga Gulusino sa Surigao. Wala pa akong makapamunta na sa Bohol. Ako lang pamunta na pohon. Ayan, Nori Aura. Ayan, Dubai OFW. Ding and friend dan same. Moment di Martin, aking kalang. Jesus Love You TV. Ayan, meron na daghang kaayo Gulusino sa Bohol Host. Dito sa Surigao po, sa Surigao del Sur, daghang Gulusino. Baka ganyan mag-reunion sila dito. Pero dili Gulusino ang apelido nako. Mga kamag-anak lang nako ng mga Gulusino sa Surigao. Mag-reunion sila mga Gulusino dito sa Surigao, daghan kaayo. Ayan, Jesus Love You, Likadam Zayan, Homen de Martin, Nori Aura, Daim MM, Rakitirang
Jesus love you, Ila Candelario, thumbs up ko, shout out. Ayan, mega shout out sa iyo, Ila Candelario. MWB channel. Dubai Kabayan, Dan Sokli, Bibi Cedric, Merna Golosino, Dan Tamsak, Homindi Marty, and Ila Candelario, Dubai OFW TV. Kylie, ayan, Merna, Bibi Cedric, TV, salamat. Pakitirang mangyan sa mga pre bukas, 3 p.m. Pinas time, magbigyan po tayo ng saging para di mabulok. Ayan, Angelis Doras, mega shoutout sa iyo. Ayan guys, supportahan nyo guys si Rakitirang Mangyan. 3 p.m. LS niya bukas, Pilipinas time. Ayan yung may mga bakante kayo bukas guys. Pwede natin puntahan si Rakitirang Mangyan. 3 p.m. Pinas time. 3 p.m. Bali. O ipagsulod yun na ako na. Alas 3 p.m. 9, 10. Nakapa ko sa trabaho na Rakitirang Mangyan pero ako sulayan nga makasulod ko sa imo LS. Ayan, Bossing Apix, Bamsak Dan House, mega shoutout sa iyo, Bossing Apix, Ila Candelario, Merna Golosino, Rakitirang Mangyan. In na po, ayan, maraming salamat Rakitirang Mangyan. Angelis Loras, Dubai OFW. Si Ila Candelario, Jesus Love You TV, Rakitirang Sir. Nga po, bansa. Na ako diri sa Saudi, Rakitirang Mangyan. Nandito ako sa Saudi. Ayan, Rabi, Angelis Doras. Hello, Bossing Apik, Jesus Love You, DMM, Rakitirang Mangyan. Ayan, Gandalor, Zamba, mega shoutout sa iyo, Gandalor. Rabi, ayan, Emalbert, DMM, Vision. Omindi Mar, D-Boy, Gahe, Vlog, ayan, Angelis Doras, okay lang, Rabi. Rakitirang Mangyan, dito po kami sa Riyadh, exit 2. Nandito ako sa Hael, malapit kami sa Buraida. Rakitirang Mangyan, malapit kami sa Buraida. Buraida tapos Hail. Sa Gasim. Ayan, mga ganyan. Ayan, Dubai OFW, Angelis Noras. Ila Candelario, Nori Aura, Dan Tamsak na. Ayan, Likatams, DMM Official Twin. Ayan, nagbaba ng bahay. Rakitira, ay medyo malayo pala eh. Sayang pwede sana meet sa bata. O malayo, Rakitirang Mangyan. Ang Hail at saka Riyadh, 6 hours yung biyahe pag magbus ka. Pero kung magputsi ka, mga 4 hours lang. Malayo tayo. Kung magputsi, mga 4 hours. Pero kung sasakay ka ng bus, mga 6 hours yung biyahe. Hail to Riyadh. Medyo may kalayuan tayo. Ayan, Likatams, Rakitirang Mangyan, dan pasukli na. Pero minsan pupunta kami dyan sa bata pag may mga bakasyon. Ayan, Dubai OFW, Dubai Kabayan, Dag, kanina pa ako kita na suklian. Ayla, Proud, OFW, Sinanay, Dan Tamsak, Likatams. Ayan, dikitan ninyo guys yan si Likatams. Abayatin po yan. Dubai OFW, Rakitira, kaya nga sir, malayo, support na lang tayo sa isa't isa. Ayan, sige, Rakitirang Mangyan. Kylie, Nori, tusok na po. Gabi Tolentino, nagbaba si Kylie. Likatams, thanks, Dubai OFW. Latundan ni Jam. Ayan guys, lablabin muna natin si Jam. Ayan, ipiping ko lang muna guys si Jam CG. Ayan, palablab guys na nakapin. Guys, patamsak sa premier ni Jam CG. Ayan, puntahan ko muna. Guys, palablab sa nakapin. Maraming tao yan sa kanya kung mag-LS yan guys. Guys, palablab sa nakapin. Ayan, tamsakan ko muna si Jam, si Idol.
Ayan, pag 84. Dagdagan pa natin ang tamsa. Guys, palablab sa nakapin. Dubai, Kabayan, Blagdan. Guys, palablab sa nakapin. 87, 88. Ayan guys, palablab sa nakapin guys. Mabait yan. Ayan, Gandalor Samba, tamsak ulit ho. Salamat Gandalor Samba. Arling Kidsin, may shoutout sa iyo Arling Kidsin. Guys, palablab sa nakapin, napakabait yan. Puntahan nyo guys yung nakapin, hindi kayo magsisisi, lalo na pag pumunta kayo sa LS niya. Pupunta ako dyan guys sa nakapin, si Jam CG Official. Kylie Polpak sa nakapin, Rakitera, Daimim. Yan na po, dahil na-pause, bigyan kita ng dalawa. Ayan, Jesus love you. Habibi Sky, Tamsak Host, mega shoutout sa iyo, Habibi Sky. Guys, pasugod mo na sa nakapin guys. Namimigay yan ng ayuda. Maniwala kayo, maraming ayuda yan guys. Pag pumunta kayo sa kanyang LS, si John CG guys, puntahan nyo para makalami-lami kayo doon. Diyan ako nangingisda pagka yung hindi ako nag-LS pagka nakita kong nagla-live si John CG ay akin talagang uunahin pupuntahan yan kasi napakabait niya na host. Ilangan nilaryo dan tamsak host sa nakapin. Ayan guys, puntahan natin yung nakapin. Baby Cedric dan tamsak. Saan na ba si ano? Kylie, puntahan mo yung nakapin ha. Para dun manghingi tayo ng ayuda. Kylie, puntahan mo yung nakapin. Para pag nag-LS yan, i-all kalimbang nyo guys. Maraming ista yan dyan kay Jam CG. Kagabi nandun ako, nagipagkantahan ako sa kanyang LS. Ayan, Dan, sa nakapin, Dubai OFW, Kylie, Gabi Tolentino, Bulpak. Ayan, Demimi, mandyan na bahay ko sa Rakiterang Mangyan. Ayan. Likatan sa Gandalor, maraming salamat Gandalor. Guys, lablabin din natin si Gandalor. Kylie, o nga po, sabi ko sa comment, sana matulungan niya. O matutulungan kanyang Kylie, pumunta ka sa kanyang LS, baka doon ka na makagraduate ng 1K sobra-sobra. Ayan, Sonori, ayan, Jesus love you, Dan Bolbak, Rakitira, Dan sa nakapin. Aking galang, ayan. Gandalor, maraming salamat Gandalor. Gandalor Samba. Dan kay Jam Sambi. Guys, lablabin nyo kay si Gandalor. Napakabait din nyo po si Gandalor Samba. Ayan, tamsakan ko muna si Gandalor. Pang 47 ako ng tamsak. Guys, lablabin nyo yan si Gandalor Samba. Nag-iili siya. Maraming isda dyan sa banana ni Gandalor. Ayan, may ididikit ako kay Gandalor. Gandalor, may didikit ako sa iyo ha, yung panglimang account ko, Gandalor. 47. Pagkitirang Mangyan, Daimim Dan, Gandalor, si Arling Kidsin, Emily So. Guys, puntahan nyo yan si Gandalor. Maraming banana yan sa kanyang LS. Jesus love you. Ayan, Nori Aura, Kylie, pababa ng bahay. Nori, bakit nawalan ka ng jacket? Ayan, jacketan kita ulit, Nori, ha? Ayan, may jacket ka na ulit, Nori, ha? Nori, main ko to, host. Sige. Akala kaya pala sabi ko bakit nawala yung jacket mo. Guys, dikitan nyo rin yan si Arling Kidsin. Napaka-legit po niyan si Arling Kidsin. Yung nakapin, guys, sugurin natin yung nakapin, guys. Patamsak sa nakapin, i-all kalimbang nyo lang. Gandalor, salamat bossing OTW, sabi ni Gandalor. Dikitan nyo rin, guys, si Gandalor. Maraming tao yan sa kanyang LS. Ayan, Ting and Friend, Gabi Tolentino, Ninja ni Boracday, Rakiterang Mangyan, dan Dikit Pulpa. Daimem Official Twin, aking galang dating dikit. Si Mang Ellis Kitchen, Mig Ellis Kitchen. Ayan, Likatams. Ayan si Likatams guys. Palablab din sa bahay ni Likatams.
Ayan yung nakapin guys. Sugurin natin yung nakapin. Rakitirang mangyan, wag naman puro mention pero di nang dedicate. Sabi ni Rakitirang mangyan. Ayan, magdikit guys. Magbakas kayo para makita. Tapos panoorin ninyong video guys para sigurado. Arling Kitsen, palablab guys. Ayan, Kylie, parang awa nyo na. Yakapin nyo na po kayong lahat. Sabi ni Kylie. Ayan guys, yung mga nadikitan ni Kylie, ayan, balikan niya rin natin. Jesus love you, aking galang Gabi Tolentino, Ninja ni Boracay, may bakas ako doon, Rakitirang mangyan. DMMM dan sa nakapin, Rakitirang mangyan, nakaloka ako sa ayan. Gandalor bossing dan kay Apex. Kylie, legit po yan sa akin, magbabasa po ng name. Ayan, si Habibis kay Latundin Jam dan. Guys, palablab sa nakapin, bossing Apex, OTW Lloyds. Jesus love you. Ayan, Conlary Villanueva, duty pa bukas, paalam. Maraming salamat, Conlary ha. Salamat. Nasa UAE pa pala siya. 10:30 morning shift ako. Sabi Conlary, maraming salamat Conlary ha. Maraming salamat po sa mga nandyan sa UAE. Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, Tashi, Gabi Tolentino dan sa'yo. Akin ka lang, DMMM, drop your link. Ayan si DMMM guys, nagbaba ng bahay. Dubai OFW, Nori, Madam Hailey, may bakas ako sa iyo. Gandalor, primer guys. Ayan, palablab sa primer ni Gandalor. Ayan guys, sugurin nyo na yan si Gandalor. At saka yung nakapin, sugurin ninyo guys. Namimigay yan ng maraming ayuda si John, CG Official. Imo to, ayan, hi nyo friend. Ayan sila Tundan Jam, Boracay TV, Dan Paul Pakapatid. Latundan. Ayan, Ebs mo to, Emily sa Pohot. Mega shoutout sa iyo, Ebs. ETV mo to. Salamat. Kunlari, salamat po din host. Ayan, welcome Kunlari. Ayan, kita-kita po tayo bukas alas 7. Yung aking LS alas 7 dito sa Middle East. Kung nasa Pilipinas naman kayo ay 12 PM. Ang aking LS araw-araw po yan. Maliban na lang kung may trabaho kami, hindi ako maka-LS. Kasi priority pa rin yung trabaho. Ang LS, ano lang naman to. Ayan, the Weber Journal, Miguel S. Kitchen. Pero kung wala na tayong trabaho, mag-focus na lang sa YouTube. Ayan, Bossing Apix, Ninja ni Boracay dan Sukling. Queen of Parade, mega shoutout sa iyo, Queen. Ayan, may jacket ka na Queen of Parade. Iyakap na kita, sir. Sige. Babalikan kita kaagad pagka magbaba ka na ng bahay. Sige, Queen of Parade, may jacket ka na ha. Harang po, salamat sa harang. Guys, palablab sa nakapin. Mabait po yung nakapin natin guys, si Jam CG Official yan. Ayan, si Rakitira po ito, sir. Sige, si Rakitira. Salamat ha. Salamat sa iyong payaka. Ayan, Elmer Santos Jam Official dan Tamsakol pa. Kapatid. Arabic yung naisulat ni Elmer. Dito yata to sa Middle East, si Elmer Santos. Ayan, Habibi dan sa nakapin. Ayan, ITV mo to. Hello, ayan, I can wait. Mega shoutout to you, I can wait. Guys, pasugod sa nakapin. ETV, hi nyo, friend. Support tamang bakas tayo. Sabi ni ETV Motovlogs. Ayan, I can wait. Jesus love you, thank friend Dan. MMM, thank friend Dan Paul pa. Queen, na po. Ayan, salamat, Queen of Barid. Si Rakitirang Mangyan. Puntahan ko lang nakapin, sir. Ayan, salamat, Queen of Barid. Puntahan niyo yung nakapin, guys. Napakaraming isda niyan. Namimigay po yan ng ayuda si Jam CG Official. Puntahan niyo guys yung nakapin. ATV, hi nyo, friend. Mabait yung nakapin natin, guys. Para makapasyal din kayo sa kanyang LS. Para mag-ikot-ikot lang tayo. Ila Candelario, ayan, nagaba ng bahay.
Bibi Cedric dandam sa kadikit sa nakapin. Ayan, ETV mo to. Laton din niya Jamsi, dating dikit host. Ayan, si ETV mo to guys. Palablab sa bahay ni ETV mo to. Guys, yung mga hindi pa pala nakadikit sa aking Facebook page, palablab din ako guys sa aking FB page, ang Hail Filipino Vlogger. Ayan guys, yung mga hindi pa nakadikit sa aking Facebook page, palablab din ako guys sa Hail Filipino Vlogger. Bagong gawa ko lang yan guys ang aking Facebook page. Isang buwan ko pa lang yan ginawa yung HL Filipino Vlogger. Ninja ni Boracday, na paano na kita boss? Ayan, salamat Ninja ni Boracday ha. Tamsak dan host. Ayan, Jinmar, mega shoutout sa iyo. Guys, yung mga hindi pa nakapalo sa aking Facebook page na bagong gawa, ang HL Filipino Vlogger. Ayan, itipihan nyo, Brian, Ninja ni Boracday, way sa payan, boss. Ayan, dagan salamat, Ninja ni Boracday, ha? Queen of Farid, palablab po sa insulin lang, sabi ni Queen of Farid. Palablab sa nakaping, guys. Ayan, lablabin nyo muna guys, yan si Queen of Farid. Rodini, mega shoutout sa iyo Rodini. Ayun, nandito yung ating legit na kaibigan na si Rodini. Si Rodi Katamura guys. Nag-LS din yan guys si Rodi Katamura. Ayan, palablab guys kay Rodini. Salamat sa iyong batamsak Rodini. Good morning host. Ayan, good morning din sa iyo Rodini. Mega shoutout sa iyo Rodini. Guys, dikitan ninyo yan sa Rodini. Napaka-legit din po niyan. Boy guy, ayan, yung nakapin guys, nakapin. Lalawin natin si Queen of Farid. Ayan, Baby Cedric, dating dikit sa nakapin. Ayan, Meg Ellis Kitchen. Ayan, si John CG, Apex TV, Dan Paul pa kapatid, Diamond Official, Think Friend. ITV mo to, Hanyo, Brain Her, support, tamang bakas. Jinmar, Boy, Gahi, Dan Paul sa bahay mo, pasukli. Queen, Rodi Katamura, tawa po ako ng tawa vlog mo, sabi ni Queen of Farid. Ayan, si Miguelis Gidsian, Kylie, wait po, nalubat, sumabay. Ayan, sabi ni Kylie. Ayan, si Miguelis Gidsian, Arik TV, DMMM, Think Friend. ETV mo to guys, palablab sa bahay ni ETV mo to. Ayan yung nakapin guys, sugurin muna natin yung nakapin. Baka hindi nyo pakalablaban yung nakapin natin. Rodini, ayan nagbaba guys. Legit na legit din yan bahay ni Rodini. Jesus love you guys. ETV mo to, done to you. Ayan, please return the house of Jesus love you. Meg Ellis, Queen, guys, palablab naman. Ayan, Meg Ellis, Ninja ni Boracday, Boy Gahi, Marinero Dan, Gahing Dikit, Polpak, sa bahay mo pasukli na. Tagan salamat, ingon ni Ninja ni Boracday. Ayan, Ninja ni Boracday. Wala si Pobreng Nurse kay panggabi yung duty ni Pobreng Nurse. Kaya natulog siya muna. Mamaya mag-duty siya ng alas 11 ng gabi. Ayan, Ila Candelario, Kuya King. Mega shoutout sa iyo, Kuya King. Tamsak ho. Salamat, Kuya King. Ninja ni Boracday, Maudi ay. Wala kay ni mo duty siya niya, mga alas 11.
Natulog. Karon nga si Manaha pang gabi si pobreng nas. Ayan, ilang kandilaryo guys. Ayan, lablabin nyo na guys si ilang kandilaryo. Yung nakapin. Ayan, pasugod sa nakapin. Si Ethel Bintorgan pala ni si Ila. Ayan, tamsakan ko pang 170 ako na tamsak sa iyo, ilang kandilaryo. Guys, legit na legit din po yan si Ila Candelario. Lablabin natin. Rodini and Ila Candelario, Bibi Cedric, Rodini Dan. Ila Candelario, salamat. Welcome, welcome. Ayan, dagdagan ko pa ng tamsak yung bahay ni Ila. Ayan, another tamsak ulit kay Ila. Ayan, 171, 172. Guys, malablab sa nakapin. Baka hindi nyo pakalablab yung nakapin. Rodini guys, ayan, palablab kay Rodini. Bibi Cedric TV, dating dikit. ITV mo to guys, hi new friend. Eric TV guys, ayan, Ila Candelario, thank you ulit host. Ayan, Jesus, Rodini. Ila Candelario guys, palablab sa primer. Ayan, Jesus Love You TV. Kuya King Eric TV OTW, ayan. Queen Ferd 173, Ethel, Jesus Love You, Kuala, Miguel Isgidjian, Ila Candelario, Dan Paul Pak, sabi ni Mix. Ellis Kitchen. Guys, yung mga nadikita ni Mix Ellis Kitchen, ayan, pabalik din guys. Marites Dalida Vlog, Damsakdan Bohos, mega shoutout sa iyo Marites Dalida. Salamat sa iyong batamsak. Guys, balablab sa nakapin, bahay ni Queen of Farid. Rodney, ayan, Marites Dalida. Makisayaw, makihanaw, kasama ang Sandungaw Mascot. Guys, balablab sa bahay ni Marites Dalida. Ayan guys, magdikitan lang kayo ha. May binabasa lang ako. Ayan si Kuya King Eric TV Dan, TV mo to, Kuala Dan. Jesus love you. Ninja ni Baraknay, Kuya King, Basokli Poteng, sa Rodini guys, ayan, lablabin niyo si Rodini. Ayan ba, sugurin din muna natin guys yung bahay ni Rodini. Ayan, nakapin yung bahay ni Rodini. Kuya Vince Cooking, Dan. Nandito na pala si Kuya Vince. Si Kuya Vince siguro, ini si Kuya King. Kuya Vince Cooking ka di si Kuya King. Ayan, salamat Kuya Vince. Ikaw ka di ini si Kuya King. Ayan guys, balablab muna sa nagkapin bahay ni Rodini. Ayan, Kuya King, dikit na sa'yo, pasukli. Rodini, mention lang po. Ayan, nag-i-release yan guys yung nakapin natin si Rodini. May ibibigay ako kay Rodini. Dikit na ka. Ayan na, Rodini, na may ibigay ako sa iyo, ha? Si Bisaya Tadire, alagad ko.
Na panoorin ko muna, nasa harang pa ako. Nandito ako sa laptop nanood. Kaya hindi ko mayangat. Laban, my friend. Ayan. 37 minutes lang. 37 seconds. Dahil may dating dikit sa nakapin. Ili Candelario, Jesus Love You TV. Nandito ako sa bahay mo, idol, ha? Rodini. Sa Laban, my friend. Kaya guys, magdikitan lang kayo muna dyan. Nandito lang ako ulit sa bahay ni Rodini. Ayan, Queen of Farid, guys, skip na po sa harang. Guys, don't skip sa harang our house, ha? Sabi ni Queen of Farid. Jesus love you. Ayan, Kuala Maritis, Queen of Farid, dan Tamsak. Si Kitchen Ella Candelario din. Ayan, Jesus Love You TV. Si Kitchen too. Rodini, ayan, guys, palablab kay Jam CG, si Latondan, napaka-legit yan. Rodini, Takamona Junior, Dan Paul Pakagan, kapatid. ITV mo to, Kuya King, BB Zedrick, OTW. Pinabare, palablab po, patusok. Jesus Love You, Miguelis Kitchen. Si Gabi Tolindena, Robinskis Kaidan, ayan Elmar Santos Vlog. Rodi Catamora Jr. Dan sabi ni Elmar Santos. Ayan, itibin mo to. Sana si Kuya King. Kuya King, hain na yung bahay mo, Kuya King. Kuya King, hain na yung bahay mo, ibaba. Dahil may official Maritis Dan Tulpat Pasokli. Ayan na guys, palablab muna tayo sa bahay ni Kuya King. Ayan, nakapin guys. Sagurin muna natin yung nakapin. Ayan, Rodini Latondan Jamsidan, salamat. Sabi ni Rodini. Queen of Farid, patusok naman po. Palablab na rin. Ayan, sabi ni Queen of Farid. Guys, palablab muna dyan sa nakapin, bahay ni Kuya King. Salamat tayo. Sige, Kuya Vince. Paningkamot lang. Paningkamot, Kuya Vince, para maka 1,000 ka. Ayan, Rodini, salamat, host. Ayan, Rodini, Miguelis Kitchen, Jesus Love You, Miguelis, Latonda ni Jamsi, guys, palablab, Midi TV Showdown. Guys, palablab sa nakapin. Maritis na lida, Rodini, Kuya King, dan pabalik. ITV mo daw nyo, Brand Her. Ayan, Jesus Love You TV. BB Cedric TV dan sabi ni ITV mo to vlog. Jesus Love You, ayan, si Kitchen, Kuya King, dikit na sa iyo, Paul Papo. Dime MM, Kuya King, Dan Paul Papo, Rodini, ayan. Guys, palablab sa nakapin. Si Kitchen to, nagbaba si Rel Castro.
Guys, lablabin nyo yan si Cheryl Castro. Napaka-legit magbalik po yan. ATV mo to, ayan nagbaba ng bahay. Marites Dalida Vlog. King and Brian, ATV mo to. Hi nyo, Brian. Meg Ellis Gitchen. Isar Family Creation, mega shout out to you. DMMM, Kuya King, Dan Pasukli, sabi ni DMMM. Jesus love you, thank friend, Isar Family Creation, Cheryl Castro. Road to 1K Blans, ayan, support the house of Isar Family Creation. Queen, laro muna ako sa harang host. Ayan, salamat Queen of Parin. DMMM, Maritis Dalida Dan. Jesus love you, ayan, Cheryl, Isar Family Kuala, Gabi Tolentino, Isar Family Creation. Guys, palablab sa bahay ni Cheryl, 26 Castro. Legit po yan guys, si Cheryl. Unahan nyo na. Jesus love you, Pakistan, Mami Italy, Isar Family Creation, guys. Cheryl Castro, ayan, nagbaba ng bahay. Sarap palagi mga luto ni Kuya Vince. Makagutom yung luto mo, Kuya Vince. Isar Family Creation, Marites Dalida Vlog. DMMM, ayan, Marites Dan Sukli. Basta DJ Boomy, the best. Guys, please connect sa nakapin kay Kuya King. DMMM mga ka-idol, pasukli sa mga nadikitan ko. Sabi ni DMMM Official. Guys, yung mga nadikitan ni DMMM, ayan, pabalik na lang. Cheryl, natanda ni John C. dating dikit. Kuala, ayan, nagbaba ng bahay. Makisayaw, makihataw kasama ang Sandugaw Mix Club. Powered by DJ Boomy. Ayan, Zelmar Santos Vlog guys, nagbaba ng bahay. Ipipin muna natin guys yung mga malilit pa yung bahay. Ayan, si Elmer Santos, ayan, ipipin din natin. Ayan, dito na naman tayo pumili sa mga malilit pa yung bahay. Ayan, balamlam guys sa bahay ni Elmer Santos. Elmer Santos, may bibigay ako sa iyo. Orvel Felicis, mika shoutout sa iyo, Orvel. Ayan na, Elmer, nandito ako sa bahay mo. Ha?
This is Team Bartolome. Orvel Felices, mega shoutout sa'yo. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Elmar. Queen, Sir BG ako ha. Gawa lang po ako ng hapunan ni Among. Sige, Queen of Farid. Sige. Tato na yan, dikit po silang lahat, kapatid. Balik muna ako sa grupo. God bless. Ayan, Idol Jamsi. Maraming salamat, Jamsi. Jamsi G Official. Maraming salamat, Idol. Ayan, Orvel Felices. Mega shoutout sa iyo. Tamsakdan, ayan, Orvel Felices. Salamat. Guys, palablab sa nakapin. Ayan, Elmar Santos. 386. Ayan. Ayan, Orbel, badikit host. Sige, baba mo yung bahay mo, Orbel, ha? Baba ng bahay mo. Ayan, Daimim, paalam na host. Dinalaw na ako ng antok. Maraming salamat. Daimim, sige. Salamat, Daimim, ha? At ingat ka dyan. Magandang umaga sa'yo dyan. Padikit ho, sige Orbel, baba mo yung bahay mo ha. Rap Gaming, Damsak ho, sumigami shoutout sa iyo, Rap Gaming, salamat sa iyong batamsak. Guys, palablab sa nakapin. Elmer Santos. Ayan, Elmer Santos, dan ako. May binigay ako sa iyo, ha? This is DJ Booby. Ayan, si Rodini guys, palablab sa bahay ni Rodini. Ayan, gandang gabi host. Ayan, Zorotski TV. Mega shoutout sa iyo. Magandang gabi sa iyo, Zorotski TV. Ayan, Baby Cedric host. Dan tamsak dikit sa nakapin. Ayan, sabi ni Baby Cedric. Uy, kapalo pa dahi ka, Kuya Vince. Okay na ka, Kuya Vince. Salamat, Kuya Vince, ha? Okay na gawa, baysan mo ka magpalupad. Wow, may nakapalipad sa mini ninja ni Borak. Ninja ni Borak Day. Si Kuya Vince.
Ayan, pero salamat Kuya Vince. Ha? Robang Baliw, ayan, nagbuba ng bahay. Kuya Vince, salamat din, host. Ayan, salamat tayo, Kuya Vince. Okay ka, bisan di magpalupad, Kuya Vince. Pero okay gihapon. Salamat, Kuya Vince. Ayan, Cheryl Castro Orbel. Tingnan ko nga yung bahay mo, Orbel. Ayan, Orbel. Nandito ako sa bahay mo, Orbel, ha? Orbel, nasa bahay mo ako. Ito si Kuya Vince. Ayan, ibabalik din natin muna guys yung ating super chatter na si Kuya Vince, si Kuya Iking. Guys, mabalik ko lang i-pin ulit yung ating ibalik ko lang sa super chatter. Trending Jid, ayan, mega shoutout sa iyo. Guys, dikitan nyo rin yan si Trending Jid. Nag-eli siya guys, maraming tao dyan sa bahay na Trending Jid. Ayan, Orbel Felicis. 531 ako sa iyo, ha? 531. Ayan, mega shoutout sa iyo, Trending Jid. Ayan yung upload. Sige, Trending Jid. Puntahan ko yung upload mo. Ayan, tamsakan ko yung panoorin ko muna yung bahay mo at Trending Jid, ha? Para matamsakan ko rin. Cyclops. Pang malupitang laban, Trending Jid. Guys, balablab ulit sa nakapin. Ayan na, hatagan patakaw na ay Kuya Vince. Kaya ka nagpag-o ng mga alagad. Guys, balablab sa bahay ni Kuya Vince. Robang Baliw, damsak dikit. Ayan na, sabi ni Kuya King. Trending Jid, ayan, nandito ako sa bahay mo, ha? Galing mo pala maglaro ng ML. Samantala ako pag naglaro ng ML, panay talo. Kaya ang nangyari ngayon na Trending Jid, bumalik na lang ako sa Clash of Clans. Kasi natatalo ako palagi sa ML. Ayan, Sorotski guys, balablab sa bahay. 929 Kuya King. Ayan, balablab ulit guys sa nagapin. Ayan, Kuya Vince, may dinikit ako sa iyo Kuya Vince, ha? 9:30 sa bahay mo. Ayan, Jesus love you, Sorotski. Queen, isang minuto pang harang pasok. Ang haba pala ng harang Queen of Parid. Ayan, Rip Gaming guys, patamsak. Rip Gaming, nandito ako sa bahay mo, ha? Rip Gaming.
May ibibigay din ako sa iyo, Rep Gaming, ha, kasi may bago akong ginawa. Ayan, Rep Gaming, ididikit ko rin sa iyo to, ha, panoorin ko muna. Ayan, Jesus Love You, Elmer Santos, dan sa dating dikit sa nakapin. Ayan na, Kuya Vince. Ati, isa ba ko sa bahay mo doon, Kuya Vince? Ayan, ikaduha kong inadikit kan mo, Kuya Vince, ha? Queen of Farid, sa mga gusto ng saging, punta kayo bukas 3 p.m. Ayan. Guys, napuntahan natin kay si Queen of Farid. Ang ilis niya 3 p.m. Pinas time. Ayan, Red Gaming. Saan yung ayuda ko sa iyo? Ha? Basta DJ Boogie, the best. Maria Helem. Ayan, Jesus Love You. Queen of Farid, inaana po ako. Haba ng harang, sayawan mga Indiano. Grabe kani. Salamat, Queen of Farid, ha? Maria Helem, hi Bisaya. Hi to you, Maria Helem. We give a shout out to you, Maria Helem. Thank you so much for coming again. Oliver, trending Jid dan ako sa iyo. Jesus Love You, Queen of Return Back to Me, visit your house. Guys, please connect the house of Maria Helem. Maria Helem, guys, drop the link. And please support the house of Maria Helem. Ayan, Kuya Ben, sudan yung ikaduha ko na dikit ka, no? 9-3. Oh. Welcome, sir. Alam naman po natin na nandun matutulungan, umpisahan natin sa ads. Ayan. Salamat, Queen of Farid. Ayan, Bibi Cedric, Kuya King, dan tamsak dikit. Jesus Love You, Bibi Cedric. Ayan, nagbaba. Ayan na, proud OFW si Nanay. Idikit ko sa iyo yung bago kong gawa na alagad, ha? Dito ako sa bahay mo, proud OFW si Nanay. Maria, connect, please. Sorodski, Miss Miguelis Kitchen. This is Team Bartolome. Rodini, guys, malablab sa bahay ni Rodini. Sorodski, things Kuya King. Maria Helen Zorotsky, things friend. Boy Gahi, guys, palablab kay Boy Gahi. Nan, pagituwad po, maraming salamat sa bininan.
Nan, may didikit ako sa iyo, Nan, ha? Si Jamaica. Nan, nandito ako sa bahay mo, Nan, ha? Ididikit ko yung pang-limang account ko sa iyo. Ayan, Paro. Mega shoutout sa iyo. Nice day, host. Have a nice day. Ayan ang Paro. Ay, thank you so much, Paro. You have a jacket now. Ayan, nandito pa ako sa Jamaica. Si Nan. Panoorin ko muna, ha? Bago natin anuhin yan. Ayan na, host. Pagituwad nga po, host. Maraming salamat. Sige, nandito pa ako sa bahay mo. Bibigyan pa kita. Huwag ka mag-alala. Wala yan. Daily Life, Kuya King makes the list kitchen. Paro, you have a jacket now. Saglit lang guys, inom lang ako ng tubig, ha? Mag-isdaan lang kayo guys, palablab sa nakapi ng ating super chatter. Inom lang ako saglit ng tubig, medyo kumakati na yung aking leeg. Pagituwad guys, sabi ni Nan. Non-stop ang hatawan pagkasama ang Sandugaw Mix Club. Powered by DJ Bobby. This is DJ Bobby. Ayan na, Gina mo to, kami kay shoutout to you. Salamat, Gina mo to.
Ayan guys, maglabagan, magdikitan kayo. Ayan, balablab sa nakapin kay Kuya Benz. Ang ating super chatter kay si Kuya Benz. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad. Numero Blanco, Migdan Bonbak, Migamiga shout out sa iyo, Numero Blanco. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año de felicidad. Ayan, Shiren Castro guys, balablab sa bahay ni Shiren. Numero Blanco guys, ayan, please ako ni Kuya Iking, Jesus Love You TV done. Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. You better watch out. You better not cry. Better not cry. Oswald Rubio, primer, mega shout out sa iyo Oswald. Ayan guys, tamsakan muna natin yung primer ni Oswald Rubio. Idol Oswald, ayan, pang 30 ako na tamsak sa iyo, ha? Ayan na Gina mo to, Habibi Sky. Kuya King dan sa iyo. Ayan, Cheryl, Maria Helen. Maria Helen, I give you extra banana. ¿Dónde está Santa Claus? ¿Dónde está Santa Claus? Maria Helen, I will give you one extra banana. Mamacita, where is Santa? Kuya King, Air Read Gaming, Damsak, Saurat Ski, Gina Mundo. It's Christmas Eve. I know that Arvel, Jesus, Love You TV dan. Ayan, Miguel Iski, Gina Mundo dan. way. So I close the Kuya King, Gina Mundo, TW. Ayan, Miguel is. way. Guys, maglablaban kayo. Ayan, thank you po. Thank you, Bisaya. Welcome. To his reindeer say, oh Pancho, oh Vixen, oh Pedro, oh Blitzen, ole, ole, ole. Mamacita, ¿dónde está Santa Claus? ¿Dónde está Santa Claus? And because I don't believe, I saw Jingle bells, jingle bells, it is to ride in a one-horse open sleigh. Ayan, Sharon, 26 seconds wrong. Nagbaba ng bahay. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing a bushel of fun. Now the jingle hop has begun. Giddy up, jingle horse, pick up those feet. Jingle bell. Malditang Marupok, 65. Hi po, mega shoutout sa iyo, Maldita. Oswald Rubio, ayan, Sharon, 26 Castro Dan, Kuya King, Gina Moto, may sukli ka na. Guys, balablab sa bahay ni Kuya King as Kuya Vince, ang ating super chatter. Balablab sa nagaping guys, Gina Moto, Sorotski, TV Sukli. Kaka Olivera guys, please connect the house of Kaka Oliveria official. Davidson Drake, Cheryl Castro Dan Tamsak. Jingle and a jingling beat. That's the jingle bell rock. Stable spring, are you listening? The snowman was Ayan, thank you so much sa Kaka Olivera.
Ayan, Kaka Olivera, please drop your link. And ipipin muna natin guys ang ating pahabol na super chatter si Kaka Olivera. He was made of snow, but the children know how he came to life one day. There must have been some magic in that old tin Kaka Olivera, I give you one extra banana, ha? Kaka Olivera, I give you one extra. on his head. He began to dance around. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even Guys, pakunig sa ating bagong super chatter na si Kaka Olivera. reindeers used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, whoa, you got my sleigh tonight. Then how the reindeers loved him as they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer. Ayan, Maria Helem, connect. Tim Margin, Miki shout out si Tim Margin, make Ellis Gidsen. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride. Guys, palablab sa bahay ni Kaka Olivera. Outside the snow is falling. Agina mo to, Swald Rubio dan sa premier, sabi ni Agina mo to. Guys, yung mga nadikita ni Agina mo to, ayan na, lablabin din natin si Agina mo to. Si Cathy Soto. Let's go. Let's look at the show. Kuya King dan sa nakapin. Ayan, Kaka Olivera, Kuya King is already done to your house. Michael is Jarel, 26 seconds row. It's grand. Just holding you. Marihanem Orbel Things. Ayan, Kaka Olivera, guys, please connect. The song of the wintry fairyland. Our cheeks are nice and rosy, comfy, cozy are we. We're snuggled close together like Host dan damsak dikit sa nakapin. Ayan, Kaka Olivera, Baby Cedric is already done to your house. sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Oh, the weather outside is frightful, but the fire Si Agina mo to, wala. May ibibigay nila po. no place to go. Agina mo to. Ayan, may ibibigay ako sa iyo yung panglimang account ko. Ididikit ko sa iyo, ha? Agina mo to. And I brought Si Cathy Soto. Agina mo to, nandito ka sa bahay mo, ha? Ididikit ko tong panglimang account ko. let it snow, let it snow. Dito ka sa bahay mo, Agina mo to, ha? Kiss goodbye. How I hate going out in the storm. Maimili kami ng jewelry. Everything para pasalubong Cathy Soto. Way home I'll be warm. Ayan, Kuya King Rodini. Nagbaba ng bahay, guys. Hey honey, we're still fighting, but as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Last Christmas I gave you my heart. The very next day you gave it away. This year to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Ayan, si Kylie. Yeah, buhay na ulit. Nalobat niyo yung cellphone ni Kylie.
Oswald guys, malablab sa bahay ni Oswald, Bang Ellis Kitchen. Without you, I'll be so blue. Thinking about Guys, malablab sa bahay ni Tim Margin. decorations of red Si Marlene Vlogs. Christmas tree. Won't mean a thing, dear, if you're not here with me. I'll have a blue Christmas, that's certain. And when the blue heartache starts hurting, Apat na gadget sabay-sabay naglobat. doing alright. Your Christmas so white, but I'll have a blue Christmas. Ayan na, Tim Margin. May didikit ako sa iyo sa bahay mo, Tim Margin, ha? Yung pang-limang account ko, ididikit ko sa iyo. Ayan, Jerry Marie Ferinal. Mega shoutout sa iyo, Cher Marie. Ayan, may jacket ka na, Cher Marie Ferinal. Red tree. On the day of Christmas, my true love sent to me 3 friends. Ang probinsya ng Gala, Tamsakdan, Haranghos. Mega shoutout sa iyo, ang probinsya ng Gala. Salamat. Ayan, Cher Marie. Ayan, may jacket ka na. Salamat sa iyong pagpasok. Sent 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. Kylie, salamat host. Ang bait mo. Blessing hands. Salamat Ate Margin. Wings, 4 colored birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. Oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh, Ang probinsyana Dan Harang, salamat. Team Margin, Kaka Olivera, dating dikit. tree, as green and winter's cold and snow, as when the summer breezes blow. Oh, Christmas tree, how green and gray. Ayan, may bagong pasok tayo guys ha. Si Cher Marie Ferranal. Tree, how green Ang probinsyana, ayan na dating dikit bakasan tayo. Sabi ni ang probinsyana. Dikitan at bakasan, sabi ni ang probinsyana. Guys, lablabin nyo yan si ang probinsyana. winter's cold and snow, as when the sun. Si probinsyanang Gala. Oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. Harang ulit host. Ayan, Cher Marie, salamat ha sa iyong paharang. Ayan si Miss Elise. Dan Kaka, sabi ni Cher Marie. Kaka, please return the house of Cher Marie Ferina. Oswald, ayan, Habibis kay Dan. So it's faded and worn. It's as precious as the morn. When I found that little old Christmas tree. Ayan si Kylie at Gina Mutudan. Every word, every line. Yes, I always Guys, balablab sa nakabin. Cher Marie Dan Bulpak sa probinsyano. brought in me hit the tea. Forcing all my Christmas cheer. It's the memory of the long Christmas card. Ayan sa Michaelis Gidsian, nagbaba ng bahay. Silent night. Ayan guys, magdikitan kayo. Ayan, Cher Marie. Nandito ako sa bahay mo, Cher Marie, ha? All is bright. Cher Marie, nandito ako sa bahay mo. Young feeling mother and child. Holy infant, so tender and mild.
Ayan, may bibigay ako sa iyo ulit, Sir Marie, ha? Bali, dalawa. Welcome, welcome, Sir Marie, ha? Dito ulit sa bahay mo, Sir Marie, ha? Holy night, shepherds wait at the side. Usul ba yung things sa Kylie Winika, ayan. Heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Guys, palablab sa primer ni Sir Marie. Dan Polpak OFW. Meg Ellis Kitchen, guys. Ayan, please connect the house of Meg Ellis Kitchen. Kaka Olivera. Kylie, ayan, Kuya King Polpak. At gina mo to ang probinsya ng Galadan sa'yo. Guys, yung mga nagdadan sa inyo, ha, suklian din ninyo. Para hindi tayo matawag na budol. Basta nakita nyo na nagdadan, nakita nyo sa White Studio na nakadikit. Ayan, balikan nyo rin, guys. on a cold winter's night that was so deep. Ayan guys, malapit na tayo magtatapos ha, kasi mag-duty na si Mrs. Maghahatid pa ako. At saka may pasok pa kasi kami bukas. Ayan, Kuya King, Jermarie. Ayan, 10 minuto na lang tayo guys. 10 minuto na lang tayo. Padikit na lang ako guys sa aking Facebook page. Yung mga hindi pa pala nakadikit sa aking Facebook page guys. Ang HL Filipino Vlogger. Ayan guys, yung aking bagong Facebook page. Baka may mga Facebook po kayo dyan. Palablab rin. Ayan, may bagong gawa ako guys. HL Filipino Vlogger. Ang probinsyano gala dyan maridan. Ayan guys, yung may mga Facebook dyan. Pwede nyo rin dikitan ang aking Facebook page. Ang HL Filipino Vlogger. Ayan, sa may mga Facebook dyan guys, pwede nyo rin ako dikitan. Pwede kayo maglapag ng inyong mga LS sa aking Facebook page. I-PM nyo lang po ako. Harang ulit, host. Haba po. Ayan, Jen Marie Veneran. Salamat guys. Ayan, lablabin nyo din guys ang aking bagong gawa na Facebook page. Ang HL Filipino Vlogger. Ayan, Jen Marie Veneran. Tamsak dikit sa'yo, sabi ni Kuya Kings. Dan Polpak Maria. Ayan, at Gina mo to, Marlene Dago. Salamat lalabs, Kuya King, sabi ni Charmarik Perenal. Team Margin, Gina mo to watching your video. Ayan guys ha, mga 7 minuto na lang tayo guys, 7 minuto. Ang aking LS guys, magsisimula po yan ng alas 7 ng gabi dito sa Saudi at alas 12 ng madaling araw sa Pilipinas. Ayan guys, yung mga hindi pa nakalablab sa aking Facebook page, pwede nyo rin akong lablabin guys sa aking Facebook page, ang HL Filipinong Vlogger. Ayan, may Gilis Kitchen. Pwede rin kayo maglapag ng yung mga LS doon guys ha. I-PM nyo lang ako sa Messenger sa HL Filipino. Ako na yung maglalapag ng yung mga LS doon. Kylie, Team Margin, Dan, ganda ng place mo po, Polpak. Where I their Savior dear,
they found him dead. Ronski Bibi Loves, mega shoutout sa'yo, Ronski Bibi Loves. His mother Mary kneeling down until the rocket prayed. Oh, Ayan na, Chamari Ferdinand. Ayan guys, so ulitin ko ulit guys ha, yung mga hindi pa nakadikit din sa aking FB page. Palablab din guys. Ang bagong gawa ko lang yan guys, na bagong gawa na Facebook page, ang HL Filipino Vlogger. Maraming salamat guys sa mga nag-follow at nag-like sa aking Facebook page. Salamat host sa amping kamo. Ayan, salamat Kuya Vince. Chance of persuasion, whisper of comforting word. Wait till the darkness is over. Wait till the Ayan, si Maria Helen. Narshel, tamsak host. Agoy, nagising na si Narshel. Kaso patapos na tayo, Narshel. Sige lang, babaan mo muna yung bahay mo, Narshel. Ayan, ibaba mo muna yung bahay mo, Narshel, para ipipin muna natin. Guys, kaibigan namin yan si Narshel na pobring nurse at saka ni Karin. Narshel, bababa ng bahay mo, ha? Guys, bago ako magtatapos, ayan, dikitan muna natin yung si Narshel. Ayan, ipipin ko lang yung bahay ni Narshel. Ayan, palablab muna guys. Arang ulit host, Dan Ballpark. Ayan, si Cathy. Ayan guys, palablab muna guys sa bahay ni Narshel. Bago tayo magtapos guys. Ayan, palablab sa bahay ni Narshel. deep and dreamlessly, the silent stars go by. Yet in thy dark sweet silence, the everlasting light. Si Narshel nangunguha ng, anong tawag niya nito? Oh, Christ is born of Mary. Kalimutan ko tuloy tawag sa Bisaya. While mortals sleep, the angels keep their watch of wandering love. Oh, morning stars together. Ano nga yung kinuha mo, Narshel? Nakalimutan ko tuloy. And Christmas Eve. Kaya mo yan, Kuya. Ayan, na-miss ko na yung luto mo, Narshel, na yung manok. Sinabi ko nga kay Lynn, ipipm ka bukas para maturuan ka kung paano iluto yung manok. Ayan, labong pala, labong sa Bisaya. Sa Bisaya pala, labong. The virgin wheel we had baby born. The virgin Labong, ayan. Kawayan. Sabi ni Kylie. of Jesus. Baby Cedric, ayan, Maria Helen. He come from the glorious King. Guys, palablab sa nakapin. Labong din sa Pangasinan. Ayan, labong. Sa Surigao, dabong. Ayan, Sir Marie Dan, na OFW. Guys, palablab mo na sa nakapin, bahay ni Narshel. Ang probinsyana, pa-shoutout po ulit sa mga di ko pa nasuklian. Guys, yung mga hindi pa nasuklian ni probinsyana, yan, i-shoutout nyo na. Cheryl Castro. The holy bounce of oil, la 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 la. Tis the season to be. Ayan guys, palablab sa nakapin si Narshel. Don't we know all day of terror, la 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 la. Busy si Ma'am CN Alil TV, dating dikit sa nakapin. MRJ Narshel Basokli. Ayan, Bibi Cedric Narshel Dan Tamsak. Ronski Bibi Loves guys, napaka-legit niya na. Lablabin nyo na guys si
Ronsky Vivi Labs. Juice like carrot. Tra la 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 la. Come sing a song of joy. Darshel Kali Dan Sokli. Chamari Ferinal. Ayan, BBC Break. Busy si Ma'am NLLTV. Tusok na lang sa nakapin. Ayan, sabi ni Busy Ma'am si NLLTV. Song of Ayan na tusok. Ayan na Kylie. Ang probinsya ng Galapulpak. Darshel OTW Team Margin and BBC Break. will be so peace. Time Ayan, Narciel, guys. Palablab sa bahay ni Narciel. Ha? Nagpupuyat yan. Kay gigising lang yata. Ayan na, Chip Murray, Dan Mings. will be so come sing a song of joy for mankind of His glory. Ayan na, Chip Murray, Dan Mings. Dating dikit na sa nakapin. Ayan guys, balablab sa nakapin. Selena, Tamsak Dan Homes, Miga shoutout sa iyo, Selena. Ang probinsya ng Gala, ayan, nagbaba ng bahay. Michael R. Tamsak Dan Pohos, Pajoin. Sige, Michael Arts. Niggle and jiggle and beat. That's the jingle bells. That's the jingle bells. Guys, palablab ako ulit sa aking Facebook page, guys, ha? Yung mga hindi pa nakalablab sa aking FB page. Ang HL Filipino vlogger. Ayan guys, palablab sa aking Facebook page na bagong gawa. Ang HL Filipino vlogger. They can free run of joy and love just is the air. It's a wonderful world for the boys and the girls while dancing a Christmas polka. Ayan, Demargin Narciel, salamat. Cheryl, ayan, busy si Ma'am Alel Mix, Elis Dan Konik. Guys, ang aking FB page, guys, baka may mga Facebook kayo dyan. Palablab din ako sa aking bagong gawa na Facebook page, ang HL Filipino vlogger. Christmas party, they can free run of joy and love. Ayan, Selena, palablab, guys. It's a wonderful world for the boys and the girls while dancing. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Narciel, nangunguha ng labong. Sarap ng buhay ni Narciel ngayon. Panay mga gulay na lang. You say you're sent to save us, oh my Lord. You very set to Maria Helen, Kunik, please. Meg Ellis, it's me, Laura, my sister. reach much more. Megs, it's me, Laura, my sister. It's me, Laura, your sister. A golden Megs Ellis Kitchen. they got Yan, si Narciel nangunguha ng labong. oh my Lord. You got a generation, oh my Lord. They came with jubilation, oh my Lord. And full of admiration, they realized what they had. Mano pa ng ano to? Prutas. TV Centric, TV Dan Sokli, sabi ni Narciel. Guys, please connect the house of Mixelis Kitchen and also It's Me, Laura Favor. Selena, Maria, ayan na, busy Ma'am Selel. Maria Helen, guys, and also connect the house of Maria Helen. Ayan, Jan Marie Veneral, Timar Jen, ang probinsya ng Pasukli. Guys, palablab muna sa nakapin bago tayo magtatapos, guys. Ayan, 5 minuto na lang, 5 minuto na lang tayo ay magtatapos na, guys. They not travel far, and it's gonna make you very late. It's for all he stands for.
Younger Brady, mega love shoutout host. Thank you so much, Younger Brady. Guys, ayan, magbalikan, magsuklian na kayo guys ha. 5 minuto na lang tayo. In-extend ko lang ng 10 minuto kasi pumasok si Nashin. Salin-silina, dating dikit sa nagapin ang probinsya ng Gana, Team Margin of TW. Busy si Ma'am Alel, thank you. Boy Gahi, guys, palablab kay Boy Gahi. Run, Sarah, run. Sabi ni Boy Gahi. Narsial MLS ang pabring nurse, huwag masyado charara sa duty. Sabi niya, Narsial. Ayan, Selena, it's me. It's me, Laura, guys. Please connect. Michael Arts, ayan, Michael is Gidgen, busy is done, Paul. Orbel Felicis, padikit naman, Lloyds. Ayan guys, yung mga hindi pa nakadikit sa aking Facebook page guys ha. Ayan, pa-connect din ako sa aking bagong gawa na Facebook page. Ang HL Filipino vlogger. Ayan, bagong gawa ko lang yan guys na Facebook page. Ayan, pa-connect guys sa may mga Facebook dyan. Ang HL Filipino vlogger. Ria Badges, good AM host. Mega shoutout sa iyo, Ria. Kuya Rex official, mega shoutout sa iyo, Kuya Rex ha. Pasensya na kayo guys ha, kasi tapos na tayo at magjo-duty pa si Mrs. Kuya Rex official at saka si Ria, bawi na lang tayo bukas ha. Kami ay patapos na guys. Pasensya na kayo guys ha, kasi magjo-duty pa si Mrs. Ang probinsyana Dan connect sa page. Salamat ang probinsyana. Guys, maraming salamat pala sa nag-connect sa aking Facebook page. Ang HL Filipino. Bagong gawa ko lang yan guys. Kunti pa lang. Ang HL Filipino vlogger. Guys, padikit muna sa aking bagong gawa na Facebook page, ang HL Filipino vlogger. Ayan, Selena, thanks a lot. Guys, yung Facebook page ko, pakonik. Ayan, ang probinsyano, Bobby Cedric, Mrs. Ma'am Cialel, Boy Gahe, Selena, Jermary, Helen, Iwan, it's me, Laura, Angela Brady, Kaka Libera, Kuya Rex Official, Maria Helemex, Elis Gidjan, Michael Arts, Narciel, Orbel Felicis, Cobring Nurse, Maria Badges, Ronsky, Bibi Lam, Sherelle, 26 Castro, Miguel Love, shoutout sa inyo. Maraming salamat sa inyo guys at ako ay mag-iina. Kita-kita na lang po tayo bukas. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless po sa mga Bisaya diha mayong gabi. Mayong buntag ganin yung tanan. Ayan guys, ang aking Facebook page guys, baka naman FB page HL Filipino vlogger. Ayan, maraming salamat po sa ating lahat. Thank you so much. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. Ingat.